But before we start, be sure to stay in your comfortable place, sit, and enjoy learning. Do not forget that while listening, your activity sheets, a paper, and a pen are with you. I will give you 3 seconds to prepare the things that you need. You are expected to answer the activities while listening to our lesson on air. You will also answer the post-listening activity after our discussion for today. Listen carefully and take down notes as we review our lesson on modal verbs. Are you ready to learn? If you are ready, then let's start learning. Let us define what are modal verbs. Modal verbs are special. They are kinds of verbs in English that make the meaning of the main verbs more specific. Modals express ability, permission, obligation, possibility, and polite requests. It is very important to understand the different special meanings that each modal carries. You have already learned the different kinds of modal verbs and their meanings in your previous lesson, right? Let us review some of the modal verbs and their meanings. So let us begin. What is the meaning of the modal verb can? Correct. Can is used to express ability and to express permission. What is the meaning of the modal verb could? Right. Could is used to express a past ability. How about may? What is the meaning of it? Very good. May is used to express a possibility that has a high chance of happening or to request or give permission. Now let's go to the modal verb might. What is its meaning? Amazing! Might is used to express a possibility that has a low chance of happening. What is the meaning of the modal verb must? Yes, you got the right answer. Must is used to express obligation and to express a strong belief. How about the modal verb should? Correct. Should is used to give advice. What is the meaning of the modal verb
shall and will. Right! Shall and will are used to express future event, prediction, or promise. Next is the modal verb would. What is its meaning? Excellent! Would is used to request, offer, and to describe a future event that was stated in the past. Great! I know that all of you did a good job. Give yourselves 5 claps. At this moment, kindly get your activity sheets and let us answer together the following activities. Please turn your activity sheets on page 1. To those who are watching via Facebook Live, you can write your answer in our comment section. Let me read to you the direction. Direction: fill in the blanks with the modal verbs to complete the sentences while listening on the discussion of the teacher broadcaster. Let's start number 1. She endeavored her best to surpass the target, but she blank not. Correct. The answer is could. Number 2. You blank have to fulfill your promise under all the circumstances. Yes, the correct answer is should. Number 3. I assure you that I shall help you in this matter if I blank. What is the answer? The answer is can. Let's go to number 4. He blank have succeeded in his business if he had conducted it sincerely. The correct answer is would. Very good. Number 5. The teacher advised him to work hard on his test or he blank failed the examination. What is the answer? The correct answer is should. Number 6. They feared that the thieves blank have fled out of the city. Correct. The answer is might. Number 7. His mentor helped him in his research work so that he blank complete it in time. Very good. Could is the correct answer. Number 8. Children blank respect their elders and get their blessings. What is the answer?
Very good. The correct answer is must. Number 9. You blank tell me the truth for your own good. Right. The correct answer is must. In our last number, number 10. Had the manager told the whole truth to the boss, he blank not have punished him. What is the correct answer? The correct answer is would. That's great. So what do you call those words again? Yes, they are called modals or modal verbs. And what is the function of these modal verbs or modals? Modals express ability, permission, obligation, possibility, and polite request. Wow, that's great! That shows that you understand the lesson very well. Now let us check if you really understand the lesson. Get your paper and pen. Let me guide you on what to do. I will read the direction, questions, or statement. So, this is the direction. Circle the modal verb in each sentence given below. Number 1. He shall bring the food very soon. Yes, the answer is shall. Let's go to number 2. We can definitely win the championship game. Yes, the answer is can. Number 3. I can speak a little English. Very good. The answer is can. Number 4. You should stop smoking because it is bad for you. Great! The answer is should. Let's move on to number 5. May I sit down now? Correct. The answer is may. Number 6. I can play basketball very well. Yes, the answer is can. Number 7. I must go now. Very good. The answer is must. Number 8. Can you help me lift the coach? Yes, the answer is can. Number 9. I must tell the truth to the teacher. Correct. The answer is
Must. Number 10. Could you pass the ketchup? Great! The answer is could. Wow, that was an amazing performance. Who among you got a perfect score? Now, let's have another activity. I will read to you the direction. For those watching via Facebook Live, you can choose or send your answer to our comment section. So here is our direction. Fill in the blanks in the following sentences with appropriate modals. Modals are will, shall, would, should, can, could, may, and might. So you better listen carefully and answer the activity while listening to the story. I will read to you the story for 2 times. So let us read the story together. Milk is a nutritious food enriched with vitamins and proteins. We blank take milk regularly that we blank not develop deficiencies of undernourishment in our body. The aged persons, children, and patients blank take milk in sufficient quantity as it provides strength to their body. We blank supplement it with other elements of food like fruits, vegetables, and pulses for proper growth of our body. But we blank consume milk of good quality, only otherwise it blank cause harm to the body. We blank be very careful while selecting items of our food because there are chances that this blank be adulterated. Okay, I'll read it to you once more. Let's read together. Milk is a nutritious food enriched with vitamins and proteins. We blank take milk regularly so that we blank not develop deficiencies of undernourishment in our body. The aged persons, children, and patients blank take milk in sufficient quantity as it provides strength to their body. We blank supplement it with other elements of food like fruits, vegetables, and pulses for proper growth of the body. But we blank consume milk of good quality, only otherwise it blank cause harm to the body. We blank be very careful while selecting items of our food because there are chances that this blank be adulterated. I am now giving you 5 seconds to write your answers. Okay, did you get the answers? Good job! I know you can do it. So here are the answers in order. Number 1, should. Number 2, may. Number 3, must. Number 4, can. Number 5, must. Number 6,
might. Number 7, must. Number 8, might. I know you got a perfect score, right? Excellent! Now for those who needs time and other activities, please answer the post-listening or viewing activity distributed by your teachers. Feel free to ask the assistance of your teachers in your respective schools if you need to clarify the part of or parts you did not understand. For our wrap-up, what do we call the words used to express ability, permission, obligation, possibility, and polite request? Exactly! They are called modal verbs or modals. What are the common modal verbs that we have learned today? Can, could, may, might, must, should, shall or will, would. Very good! I hope that was able to help you with your lesson today. So before I will end our lesson today, I will leave you a quote to inspire others to learn in this time of pandemic. Always remember that we need to be kind every time and everywhere because kindness costs nothing but needs everything. So be kind always. Alright, grade 5 learners, that ends our discussion for today. I expect you will get a perfect score for your post-listening activity. For questions and clarifications, do not hesitate to ask for assistance from your family or your teacher. Watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page at RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. I am Leopoldo G. Kitalik Jr., your grade 5 teacher anchor for today. Thank you for listening. God bless. Until next time. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Hello, Floortastic Bakers! I'm Pat Fernandez and you're watching Halina't Magnegosyo kasama ang San Miguel Mills. Just relax and watch dahil pwede kayong kumita around 411 pesos sa paggawa ng tuna melt
whole wheat bun. Mga kababayan ko, konting taste lang po at malalampasan rin natin ito. No? Sino ba namang magtutulungan kundi tayo lang po, kapwa nating mga Pilipino. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Ang bango ng scent niya, not toxic to my pets, to my family. So I'm very happy to be using Protect Plus Gold. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Hello mga kabida kong Mars! Kamusta na kayo? Look good, feel great through grooming and clothing. Kung alam mong maganda yung itsura mo, then you will feel great. 'Di ba? Mas gaganda yung pakiramdam mo. Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Good day, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Miss Jennifer Frialde, your teacher broadcaster for English Grade 8. So today is another day to have fun and learn together. So make sure you are in your most comfortable spot so you can actively listen to our lesson today. Before anything else, I want you to get your Quarter 2, Module 2, your activity sheets, your pen and notebook, and listen to my instructions. Are you ready? Let's have a short recap of our previous lesson. Last meeting, we differentiated facts from opinions. Do you still remember? That's right. We said that a fact is a statement that can be proven true or false. For example, do you know who is flashed on your screen? Right, it's Robert Downey Jr. If I say Robert Downey Jr. plays Iron Man in the Marvel movies, is that a fact or an opinion? You're right. It is a fact since it can be proven true. How? By researching on it. Perhaps you have seen the movie, and in the movie credits, you'll see his name as Iron Man. Or perhaps you could search for his name in any search engine and it'll tell you that he is Iron Man in the Marvel movies. There are many ways to find out if that statement is true or not. Is that clear? Very good. Now let's recall what opinions are. Does anyone know? Awesome. An opinion is a thought or belief, a view or judgment formed about something and can't be proved true or false. For example, do you see who is flashed on your screen? Do you know who he is? Yes, it's Justin Bieber. So in this statement, I think Justin Bieber is the greatest singer ever. Can I prove it to be true? Is the statement true all the time? If your answer to both questions is a no, then it is an opinion.
I'm glad you still remember how to differentiate fact from opinion. Let's practice distinguishing fact from opinion by answering this 5-item activity. Are you ready? Let's go. But first, I want you to look at your activity sheet and go over the statements briefly. So here is what you will do. Write F if the statement is a fact, and O if the statement is an opinion. Let me repeat. Write the letter F if the statement is a fact, and the letter O if the statement is an opinion. You have to listen well because I will only be reading the statements twice. Here goes. 1. More than anything else, parents have to be the role model for their children. More than anything else, parents have to be the role model for their children. 2. It seems like the actor senses danger coming up. It seems like the actor senses danger coming up. 3. The government organizes a census of the whole population every 10 years. The government organizes a census of the whole population every 10 years. 4. Fire needs oxygen to burn. Fire needs oxygen to burn. 5. I am convinced that eating too many processed food isn't good for your health. I am convinced that eating too many processed food isn't good for your health. Have you answered everything? Awesome. Let's check your answers then. For item number 1, what is the correct answer? The answer is an opinion. So letter O. Did you get that correctly? Very good. For the second statement, it is again an opinion. So the correct answer is O. The presence of the word seems make this an opinion. What about statement number 3? What is the correct answer? You're right, it's a fact. So if you wrote F in your answer sheet, you are right. Number 4 is again a fact. It can be proven true by doing research. So the answer is F. And for the last statement, what do you think is the answer? Very good. It's an opinion. Did you get all items correctly? I'm sure you did. I'm glad that you could now differentiate facts from opinion.
Last broadcast, you also learned that there are signal words that clue us in identifying if the statement is an opinion. We call those words as opinion marking signals. It was also discussed last broadcast that sometimes a fact becomes an opinion due to the presence of these opinion marking signals. To help you recall, here is again a list of the commonly used opinion marking signals. This is found on page 7 of your Module 2. To name some, we have in my opinion, I think, I am convinced, I prefer, probably, I suppose, I reckon, to the best of my knowledge, from my point of view, it seems, my take, and the like. Take note that the list does not include all the opinion marking signals. I am glad that you still recall our lesson last Tuesday. So today, we shall have a practice to give you more understanding of the lesson. Prepare your mind and ears. Are you ready? Now, I want you to look at your activity sheets again and go over the statements in Test 2. So what are you going to do for this activity? You are to identify the opinion marking signal used in each sentence by writing it on the space before each number. Let me repeat. You are to identify the opinion marking signal used in each sentence. You have to write your answer on the space provided before each number. Listen carefully because I will only read the statements twice. Here goes. Number 1. I prefer drinking tea to coffee. I prefer drinking tea to coffee. Two. To the best of my knowledge, no twins are exactly the same. To the best of my knowledge, no twins are exactly the same. Three. I believe that we should help one another to stop the spread of COVID-19 in our city. I believe that we should help one another to stop the spread of COVID-19 in our city. Four. In my opinion, students should take up elective writing subjects to enhance their writing skills. In my opinion, students should take up elective writing subjects to enhance their writing skills. Five.
I consider this pandemic as the best time to learn household chores and new hobbies. I consider this pandemic as the best time to learn household chores and new hobbies. Six. It seems to me that online education is difficult and stressful if you are not tech savvy. It seems to me that online education is difficult and stressful if you are not tech savvy. And seven, I hold the view that people's discipline is very important to avoid spreading the virus. I hold the view that people's discipline is very important to avoid spreading the virus. Is everybody done? Great. Let's check your answers. So let's have number one. What is the answer for number one? Good. It's I prefer. I prefer is the answer for item number one. What about in item number two? What is the correct answer? Very good. It's to the best of my knowledge. To the best of my knowledge. What do you think is the opinion marking signal used in item 3? Fantastic. It's I believe. I believe is the answer. Number 4 this time. It's in my opinion. In my opinion. Very good. And for item number 5, the correct answer is I consider. I consider. Good job. Let's have item number 6. What do you think is the answer? It's it seems to me. It seems to me. Right. And lastly, for item number 7, the correct answer is I hold the view. I hold the view. Very good. Did you all get the items correctly? I'm sure you did. I'm so proud of you guys. Since you have mastered identifying opinion marking signals used in sentences, let's further practice your skill by answering this last activity. Turn your module to page 12 and go over briefly the statement. Have you done that? Great. Here is the instruction. Express your appreciation by writing a short paragraph, about 3 to 5 sentences only, to our fellow Filipinos, whether frontliners, volunteers, or even yourself, who, despite the pandemic, believe
that we don't need to have deep pockets but a good heart to help others. Use opinion marking signals in expressing your appreciation. Let me repeat that. On page 12 of your module, you have to express your appreciation by writing a short paragraph, not more than 5 sentences, to our fellow Filipinos, whether frontliners, volunteers, or even yourself, who, despite the pandemic, believe that we don't need to have deep pockets but a good heart to help others. You have to use opinion marking signals in writing your paragraph. I'll give you a few seconds to do that. A few more seconds to answer. Awesome! You did it! Congratulations! Submit your activity sheet and answers to your English teachers. I hope you have mastered the use of opinion marking signals to share your ideas. For your assignment, turn your modules to page 13 and answer what I have learned, which states, most of us love to share our thoughts on social media. Suppose that you want to share your opinion about the lesson that you have learned in this module. Write your thoughts about what you have learned in this lesson by completing the illustration flashed on your screen, which is also found on page 13 of your module. Allow me to repeat. On page 13 of your module, you answer what I have learned. Write your thoughts about what you have learned in this lesson by completing the illustration flashed on your screen, which is also found on page 13 of your module. To recap our lesson, we differentiated facts from opinion. So we said that a fact is a statement that can be proven true or false, while an opinion is a statement that cannot be proved true or false. We also learned a while ago those opinion marking signals we could use to introduce our opinion. It was also flashed and seen on your modules.
If you have any questions, don't hesitate to ask for assistance from your family or just send me a message. One last thing, watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. One more time, please like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. I hope you have learned a lot from this episode. I am Ma'am Jen, your anchor teacher for today, leaving you with this quote from Ralph Waldo Emerson. People do not seem to realize that their opinion of the world is also a confession of character. Thank you for listening. Until next time. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Ngayong Sabado sa Essential Pinoy. Hello, Flortastic Bakers! I'm Pat Fernandez and you're watching Halina't Magnegosyo kasama ang San Miguel Mills. Just relax and watch dahil pwede kayong kumita around 411 pesos sa paggawa ng tuna melt whole wheat bun. Mga kababayan ko, konting taste lang po at malalampasan rin natin ito. No? Sino ba namang magtutulungan kundi tayo lang po, kapwa nating mga Pilipino. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Ang bango ng scent niya, not toxic to my pets, to my family. So I'm very happy to be using Protect Plus Gold. Yan at iba pa
sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, Samocast over DZTZ, Radio Filipino Tarlac. I am Rona May Reyes, your teacher broadcaster for English Grade 9. Good afternoon, learners! How are you today? I hope everyone is doing well because today you will join me as we will be together in listening and in learning new things. So grab your English 9 SLM and let's learn and have fun together. But before that, here are the house rules. First, lend me your ears as you listen attentively. And ready your pen, learning activity sheets, and be in a place where you are most comfortable and can focus while listening. But before that, last meeting, Ma'am Paula Ragma discussed annotation strategies by Azevedo. Today, we will assess how much you have learned from our previous discussion. But first, let's have a quick review about making annotations. So, annotating is to make text is to make marks on the text. It is not simply highlighting appealing words or sentences, but it is a purposeful strategy to help you comprehend what you are reading on a deeper level than if you were to just read it straight through. Also, it is an excellent way to deconstruct the text into meaningful pieces for better understanding. According to Azevedo, year 2017, there are 4 major benefits of annotating. First, it makes you more engaged in the material. Second, it slows your reading that helps you to focus on details and have better retention and comprehension. Third, it helps you process what you are reading. And last, it records textual evidence for later reference. There are also 11 annotation strategies you may use, according again to Azevedo.
It's time now to evaluate what you have learned. Are you ready? Let's begin. Okay, so I will show you, what I will show you here is an example of how a student used simple symbols and or annotation to note significant elements from the poem Crossing the Bar. So it was written by Alfred Lord Tennyson. The student used symbol which serve as his or her guide in understanding the text. Other annotations were also used to express ideas, ask questions, and clarify information or important points. Okay, so I am going to read Dr. Martin Luther King's Jr.'s I Have a Dream speech. Then, while I read each paragraph of the speech, you will draw illustrated annotations to take note of important details and concepts taken from the text or from the speech. Afterwards, you will also answer the questions that follow. So use these following symbols to organize your annotations. So first, underline key ideas and major points. Second, write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information. Third, circle keywords or phrases. And last, put an exclamation point or exclamation mark next to surprising or important information that helps you make a connection. So let's proceed first to the about the background of the speech. Okay, so on August 28, 1963, thousands of Americans marched on Washington, D.C. to urge Congress to pass a civil rights bill. Martin Luther King Jr. delivered his I Have a Dream speech on the steps of the Lincoln Memorial before more than 250,000 people. Okay, so I will now read the speech I Have a Dream by Dr. Martin Luther King Jr. So I will just read the 10 paragraphs of his speech. So first and second paragraph, I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. 50 years ago, a great American, in whose symbolic shadows we stand today, signed the Emancipation Proclamation. This momentous decree came as a great beacon, light of hope of millions of Negro slaves who had been seared in the flames of withering injustice. It came as joyous daybreak to end the long night of their captivity. So you may now underline the key ideas and major points. Write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. I will give you seconds to make your annotation or to organize your annotations. Okay, so now let's answer these questions. So for question number 1, in this paragraph, okay, what does the phrase greatest demonstration for freedom in the history of our nation means?
Okay, so it means that there is a rally or gathering of people. Okay, so for question number 2, or in the second paragraph, okay, so who was this great American? Okay, so the answer is, no, this great American was Abraham Lincoln. So for question number 3, what is the Emancipation Proclamation? Okay, so Emancipation Proclamation means it is Lincoln's proclamation that freed slaves. Okay, so for question number 4, what are the flames of withering injustice? So the flames of withering injustice is about racism and prejudice. Okay, so for the third paragraph of the speech, so but 100 years later, the Negro still is not free. 100 years later, the life of the Negro is still sadly crippled by the manacles of segregation and the chains of discrimination. 100 years later, the Negro lives on a lonely island of poverty in the midst of a vast ocean of material prosperity. 100 years later, the Negro is still languished in the corners of American society and finds himself an exile in his own land. And so, we have come here today to dramatize a shameful condition. So you may now put an exclamation point next to surprising or important information that helps you make a connection. Write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. I will give you seconds to make your or to organize your annotations. Okay, so I guess you are done. So let's now answer these questions. So in this paragraph, no, for question number 5, what is segregation? Okay, so segregation is setting a group apart from another. And question number 6, how about, no, let's define or what is discrimination? Okay, so discrimination is treating a person with specific prejudice because of a characteristics. So for question number 7, using your knowledge of history, why does Dr. King say that the Negro finds himself an exile in his own land? Okay, so Dr. King is arguing that the slaves were never truly free as African American citizens were never given equal rights. Okay, so for the 4th and 5th paragraph of the speech, in a sense, we have come to our nation's capital to cash a check. When the architects of our republic wrote the magnificent words of the Constitution and the Declaration of Independence, they were signing a promissory note to which every American was to fall heir. This note
was a promise that all men, yes, black men as well as white men, would be guaranteed the unalienable rights of life, liberty, and the pursuit of happiness. It is obvious today that America was defaulted on this promissory note insofar as her citizens of color are concerned. Instead of honoring this sacred obligation, America has given the Negro people of a bad check, a check which has come back marked insufficient funds. But we refuse to believe that the Bank of Justice is bankrupt. We refuse to believe that there are insufficient funds in the great vaults of opportunity of this nation. And so we have come to cash this check, a check that will give us upon demand the riches of freedom and security of justice. You may now underline the key ideas and major points, put an exclamation point next to something surprising or important information that helps you make a connection. Write a question next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. I will give you again 10 seconds to make or organize your annotations. Okay, so it's time now to answer this question. So in the fourth paragraph, what was Dr. King's purpose in using the extended metaphor about the check? Okay, so the use of the check metaphor makes equal rights seem like a debt which Americans owe. Okay, so for question number 9, in the fifth paragraph, what is this check that Dr. King refers to? So the check is the promise of equality given to all American citizens. So for question number 10, how has America defaulted on this check? So the answer is, not all American citizens have been given equal rights. Okay, so we are now down to the sixth paragraph of the speech. So we have also come to this hallowed spot to remind America of the fierce urgency of now. This is no time to engage in the luxury of cooling off or to take the tranquilizing drug of gradualism. Now is the time to make real the promises of democracy. Now is the time to rise from the dark and desolate of segregation to sunlit path of racial justice. Now is the time to lift our nation from the quicksands of racial injustice to the solid rock of brotherhood. Now is the time to make justice a reality for all of God's children. You may now write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. Okay, so let's answer these questions. In this paragraph, who is Dr. King addressing to in this section? What race? Okay, so he is addressing the white Americans. For question number 12, why is now capitalized? Okay, so now is capitalized to emphasize the idea that it is important for things to happen now. For question number 13, what do you suppose gradualism is?
Okay, gradualism means allowing something to slowly take place. And for question number 14, what is the main idea in this section? Okay, main idea is equal rights must be given to all Americans now. There is no time for waiting or making excuses. So for the 7th paragraph, it would be fatal for the nations to overlook the urgency of the moment. This sweltering summer of Negroes' legitimate discontent will not pass until there is an invigorating autumn of freedom and equality. 1963 is not an end, but a beginning. And those who hope that the Negro needed to blow off steam and will now be content will have a rude awakening if the nation returns to business as usual. And there will be neither rest nor tranquility in America until the Negro is granted his citizenship rights. The whirlwinds of revolt will continue to shake the foundation of our nation until the bright day of justice emerges. You may now put an exclamation point next to surprising or important information that helps you make connection. Write a question mark next to anything that is confusing, such as unfamiliar words or unclear information, and circle keywords or phrases. I will give you again 5 seconds to organize your annotations. Okay, so let's answer these questions. In this paragraph, who is Dr. King's addressing to in this section? Okay, so they are the racist people who resist the civil rights movement. So what does this section mean? So this section means only bad things will happen if America continues to ignore the need of equal civil rights for all of its citizens. Okay, so for the 8th paragraph, but there is something that I must say to my people who stand on the warm threshold which leads into the palace of justice. In the process of gaining our rightful place, we must not be guilty of wrongful deeds. Let us not seek to satisfy our thirst for freedom by drinking from the cup of bitterness and hatred. We must forever conduct our struggle on the high plane of dignity and discipline. We must not allow our creative protest to degenerate into physical violence. Again and again, we must rise to the majestic heights of meeting physical force with soul force. So, now, let's answer these questions. So in this paragraph, who is Dr. King's addressing in this section? Okay, so he is addressing the African Americans. So for question number 18, what is Dr. King's message in this section? So the message in this section is the fight for civil rights must be done in nonviolent and disciplined manner in order to be successful. Okay, so now we are down to the last 2 paragraphs of the speech. So for the 9th paragraph, the marvelous new militancy which has engulfed the Negro community must not lead us to distrust of all white people. For many of our white brothers, as evidenced by their presence here today, have come to realize that their destiny is tied up with our destiny. And they have come to realize that their freedom is inextricably bound to our freedom. We cannot walk alone. Okay. So I guess you already done with your organization of your annotations. So let's answer these last 2 questions. So in the 9th paragraph, infer what new militancy Dr. King is addressing. Okay, so the new militancy is the growing group of African Americans fighting for civil rights across the nation. So for the last question,
What is Dr. King's message in this section? Okay, so the message in this section is white citizens and African American citizens must work together to achieve equal rights. They cannot be achieved unless both races work together. He believes that white and African American citizens must work together and live together peacefully. Okay, so I want you to insert your answers in your modules. Okay? So now you have learned much information about making annotations. So teaching you students how to annotate with the purpose will help you keep track of key ideas, unfamiliar words or concepts, and will make you formulate thoughts and questions you have while reading. So it also encourages your reader to make inferences and to draw conclusions about the text, as well as to make interpretations on a deeper level. And also, you used it to express your ideas, to ask questions, and to clarify important points. So while its ultimate goal is to make connections between what you already know about practically anything and the world around you. So for your assignment, read the story The Gift of Maggie by O. Henry on pages 12 to 15 of your SLM, and in your notebook, draw illustrated annotations to take note of important details and concepts taken from the text. Afterwards, answer the question that follows. Okay, so I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Rana, your grade 9 teacher anchor for today. Until next time! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Filipino, sa ating pong talapihitan
828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Ngayong Sabado sa Essential Pinoy. Hello, Flortastic Bakers! I'm Pat Fernandez and you're watching Halina't Magnegosyo kasama ang San Miguel Mills. Just relax and watch dahil pwede kayong kumita around 411 pesos sa paggawa ng tuna melt whole wheat bun. Mga kababayan ko, konting taste lang po at malalampasan rin natin ito. No? Sino ba namang magtutulungan kundi tayo lang po, kapwa nating mga Pilipino. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Ang bango ng scent niya, not toxic to my pets, to my family. So I'm very happy to be using Protectless Gold. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Hello mga kabida kong Mars! Kamusta na kayo? Look good, feel great through grooming and clothing. Kung alam mong maganda yung itsura mo, then you will feel great. 'Di ba? Mas gaganda yung pakiramdam mo. Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Annalyn, your teacher broadcaster in TLE Front Office Services, Grade 8. How are you today? I hope you are in good health and with a positive outlook. Today, we'll focus our discussion in the area in home economics in exploratory course front office services. Our topic is how to welcome guests warmly and courteously. Are you ready for a new lesson? Make sure that you are in a comfortable place, willing to join and participate actively. Don't forget to prepare your compendium of notes in front office services, plus the paper and pen. Are you ready for our lesson? Open your compendium of notes in front office services. Our lesson will focus on how to welcome guests warmly and courteously. Before we start, may I request everyone to have a simple exercise by smiling 10 seconds in front of the mirror. You may start smiling as I play the music and start counting. How do you feel right now? Do you feel any changes in your face when you smile? So, if you feel those changes, that is a normal feeling because smiling can make us feel younger and beautiful. People also use smiles to reassure others,
to be polite, and to communicate trustworthiness, belongingness, and good intentions. Smiles like these have been characterized as an affiliation. Smiles because they function as social connection. A gentle smile is often perceived as a sign of compassion. Smiling not only offers a mood boost, but help our bodies release cortisol and endorphins that provides numerous health benefits, including reduced blood pressure, increased endurance. So, that will be our lesson for today, how to welcome guests warmly and courteously. Let us know the ways to greet hotel guests on their arrival. Greeting forms a connection between two unknown people and cultivates a good impression among the hotel guests. The hospitality industry is based on serving unknown people, which makes greeting one of the most fundamental tools. It is the most effortless thing a person can do to get tremendous result. It can bring out positive words even out of the most arrogant person and can even act as a medicine of a person's bad mood. It makes a positive first impression on the guest and makes him feel comfortable and secured. Whenever a guest comes, in the duty of the staff to attend that person as soon as possible. This makes the guest feel wanted, and it also gives him a home-like feeling. Greeting helps to form a connection between unknown people and further raises the connection to a more personal level. A warm and sincere greeting can help you go through the guest's most rigid, defensive walls without getting a negative response. It helps initiate a conversation where both the unknown people are comfortable talking to each other. It is the most important tool in building your first impression with the guest. And this first impression will definitely affect his way of responding to you. It is the effortless thing you can do to make a good impression. Every human has a sense of fear when he is in a known environment, and this is where your greeting helps him fight that fear. There are 5 best practices for greeting the guest when they arrive. First, we have the dressing. It forms the first impression, and welcoming a guest is like just going on the first date. If you are not presentable, like if your dress is not ironed and your mouth stinks, then you definitely will not get the second date. Maintain a uniform dress code with light colors among the guests, as it includes a positive vibe. Number 2, smile with a greeting. The next best and most effortless thing with the great results we can do is smile with a greeting. It is believed that smile is the most warming and important thing we can do to the guests as they enter our hotel.
The smile is the only thing in this that will make him feel comfortable and will act as an icebreaker. That too, such an icebreaker that the most introvert person would also respond to it. Greet with a smile. Number 3, a different greeting. Many hotels try to maintain a different greeting, which is believed to be helpful. Let's think that your hotel is located at a tourist place and people come from outside to spend their holidays. If your services are normal and good, they will just remember that, yeah, our hotel stay was good. Number 4, offer to assist them. When the guest arrives, leave all your work and greet them while offering to assist. This will induce a feeling of being wanted and they will feel comfortable. You may inquire in a polite way about their bookings and see to it that the rooms are allocated as soon as possible. Offer to show them around, help them in taking the luggage to the room. You could also offer some water to make them feel comfortable and give them a home-like feeling. Number 5, ask questions. Starting with questions related to their travel and then come to what are their requirements. When the guest arrives, we usually ask for their bookings and their documents. The time between they giving their documents and allotting their room is the time you need to utilize in creating a relationship with the guest. So, those are the 5 best practices for greeting the guest when they arrive. The importance of welcome. Your smile is your logo. Your personality is your business card. How you leave others feeling after having an experience with you becomes your trademark. A positive first impression is a vital building a relationship with a potential client. You do not often get a second chance. It is said that when making a great impression, the first 5 seconds are the key. This tiny amount of time will create a lasting impact and force the direction of a relationship. A warm welcome is not just a welcoming smile, but it is a good start. You need to give your full attention to what is being said to you. If you can remember personal details about them, it shows that you have genuine interest in having them as a customer. Greet every guest with a smile. This is a front desk experience. While the guest experience starts way before the customer even walks through the doors of your property, the first face-to-face interaction or experience will make a lasting impression. From the moment the guest seeks out your property to the time they decide to purchase a room, they are comparing your property with their standards and expectation. The experience can be positive or negative, and it all starts with how they are greeted. The guest experience is a key point of your hotel's atmosphere and reputation. If you are in an exotic location with unique tradition, use that for your own benefit. So here are the procedures on how we welcome guests warmly and courteously. Procedure number 1.
of a first-time visit guest on arrival. When he or she approaches the reception on his own, doorman greets the guest. So guest reaches the hotel ports, the doorman opens the door with a smile and greet the guest. Good afternoon. Welcome to Anne's View Hotel. Procedure number 2. Bellboy greets the guest and offers baggage assistance. Bellboy wishes the guest the time of the day and assists him with his baggage. Good afternoon, sir or ma'am. Allow me to take care of your baggage. Procedure number 3. Bellboy confirms the count of the baggage. Bellboy confirms the number of the baggage with the guest. Guest approaches the reception. Procedure number 4. Reception greet the guest and offers assistance. The reception associate wishes the guest. Good afternoon. Welcome to Anne's View Hotel, sir, madam. How may I assist you? Number 5. Reception offers seat assistance, make guest comfortable, and request for his last name. Reception associate, please make yourself comfortable. May I request for your last name under which reservation is being made? Procedure number 6. Receptionist takes out the registration card of the guest. Receptionist will then take out the registration card of the guest. Procedure number 7. Guest registration card will have the following details taken at the time of the reservation. We have the guest name, the guest company name, the guest arrival and departure date, guest room category, guest room rate, guest credit card details, and guest contact details. Procedure number 8. Registration card is being printed on the arrival if the reservation is made on the same day. The guest registration card is to be printed on arrival if registration card is not printed earlier, which may happen if the reservation is made on the same day. Procedure number 9. Guest registration formalities. Receptionist completes the guest registration formalities. Procedure number 10. Programming of guest room key. So the receptionist will then make the key for the guest. Procedure number 11. Guest relation to escort the guest to his room. The receptionist will introduce the guest to the relation and requests her to escort the guest to his room. Procedure number 12. Wish guest a pleasant stay. The receptionist wishes the guest a very pleasant day. Have a pleasant stay with us, sir and ma'am. Procedure number 13. The delivery of guest baggage to the room. Receptionist will inform the bellboy for the guest room number for baggage delivery.
Number 14, wish the guest a pleasant stay. The receptionist wishes the guest have a pleasant stay with us. And the last, delivery of guest baggage to the room. Receptionist will inform the bellboy guest room number of the baggage delivery. And for our recap, let us remember that smile is your logo, your personality is your business card. How you leave others feeling after having an experience with you becomes your trademark. Greeting forms a connection between two unknown people and cultivates a good impression among the hotel guests. There are 5 best practices of greeting the guest when they arrive. Number 1, we have the dressing. 2, smile with the greeting. A different greeting. Offer to assist them, then ask questions. For the procedures on how to welcome guests warmly and courteously, for the procedure 1, first-time visit guest on arrival, when he or she approaches the reception on his own, the doorman greets the guest. Number 2, bellboy greets the guest and offers baggage assistance. Procedure 3, bellboy confirms the count of the baggage. 4, receptionist greet the guest and offers assistance. 5th, receptionist offers seat assistance, make the guest comfortable, and request for his last name. Procedure number 6, receptionists take out the registration card of the guest. Procedure number 7, guest registration card will have the following details taken at the time of the reservation. 8, registration card is printed on the arrival if the reservation is made on the same day. 9, guest registration formalities. 10, programming of the guest room key. 11, guest relation to escort the guest to his room. "12, wish the guest a pleasant day. Then delivery of the guest baggage to the room, and always wish the guest a pleasant stay, and delivery of the guest baggage to the room for the multiple reservations." Hopefully, you learned something from our topic today. Now, my dear students, get a sheet of paper to gauge the learnings on the topic we discussed. We'll have a short quiz. Our quiz is a multiple choice. Select the letter of the correct answer. I will read the question twice. Are you ready? For number 1, your logo, your personality, your business card. How you leave others' feelings after having an experience becomes your trademark. A, smile. B, frown. C, greet. D, communicate well. Again, is your logo, your personality, your business card, how you leave others feeling after having an experience with you becomes your trademark. A, smile. B, frown. C, greet. D, communicate well. Number 2, forms a connection between two unknown people and cultivates an impression among the hotel guests. A, smiling. B, frowning. C, greetings.
D. Communicate well. Greeting forms a connection between two unknown people and cultivates a good impression among the hotel guests. A. Smiling. B. Frowning. C. Greeting. D. Communicate well. Number 3. It's not just a welcoming smile, but it is a good start. A. Greetings. B. Warm welcome. C. Smile. D. Courteously. It's not just a welcoming smile, but it is a good start. A. Greetings. B. Warm welcome. C. Smile. D. Courteously. Number 4. It forms the first impression, and welcoming a guest is just like going on a first date. It forms the first connection, impression, and welcoming a guest is like just going on the first date. A. Dressing. B. Frowning. C. Greeting. D. Smiling. Number 5. The next best and the most effortless thing with greet. A. Dressing. With smiling. B. Frowning. C. Greeting. D. Smile with a greeting. Yes, this is it. Are you ready to check your answers? Answer number 1. A. Smile. 1. Smile. 2. Greetings. 3. B. Warm welcome. 4. A. Dressing. 5. D. Smile with a greeting. Okay, count the number of the correct answer. For those who get a perfect score, congratulations, you did a great job. For those who got 4, very good. For those who got 3, good job. For those who got 2 and below, still okay. Don't lose hope and keep it up. Before I leave our lesson, I would like to leave a saying that says, smile is a universal welcome. I hope you learned a lot today. I am Teacher Annalyn of Eduardo Cuangco National Vocational High School, Grade 8, TLE Anchor, teacher for today, saying in TLE, we aim for skills, knowledge, and progress. Until next time! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan.
Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ngayong Sabado, sa Essential Pinoy. Hello, Flirtastic Bakers! I'm Pat Fernandez and you're watching Harina't Magnegosyo kasama ang San Miguel Mills. Just relax and watch dahil pwede kayong kumita around 411 pesos sa paggawa ng tuna melt whole wheat bun. Mga kababayan ko, konting taste lang po at malalampasan rin natin ito. No? Sino ba namang magtutulungan kundi tayo lang po, kapwa nating mga Pilipino. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Ang bango ng scent niya, not toxic to my pets, to my family. So I'm very happy to be using Protectless Gold. Yan at iba pa sa kabuuan ng Essential Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Essential Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. HENYO, RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong lingkod, Ginang Jenny Q. Bangkod, para sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Sining Pantahanan, Baitang 5. Siguraduhin ninyong kayo ngayon ay nasa isang komportableng lugar at maayos na maririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, kumain na ba kayo? Mabuti kung may laman ang inyong mga tiyan upang maayos at maging alerto ang inyong mga pag-iisip sa ating aralin ngayong araw. Sige, humanda na para sa ating aralin, makinig ng mabuti. Bago tayo dumako sa susunod na leksyon, balikan muna natin ang ating napag-aralan noong nakaraan. Naaalala pa ba ninyo ito? Magaling! Sige! Tungkol saan ang ating napag-aralan noong nakaraan. Mahusay! Tinalakay natin ang mga paraan ng pagluluto ng masustansyang pagkain. Magbigay nga kayo ng 5 paraan ng paghahanda ng masustansyang pagkain. Magaling! Narito ang ilan sa mga paraan ng paghahanda ng masustansyang pagkain. Una, hugasan mabuti ang mga kamay bago at pagkatapos maghanda ng pagkain. Gumamit ng apron upang hindi marumihan ang damit. Maglagay ng hairnet o bandana sa ulo.
ihanda ang mga lulutuin. At hugasang mabuti ang mga gulay, isda o karne na lulutuin. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Kung handa na kayo, ay inyong buksan ang inyong Compendium of Notes sa sining pantahanan sa pahina 13 hanggang 15. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain, pag-aayos ng mga kagamitan sa bawat cover, mga paraan ng paghahain sa hapagkainan, at kung paano nakaayos ayon sa tuntunin ang mga kagamitan ng pagkain. Narito at iisa-isahin ko ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain. Una, gumawa ng konsepto o drawing ng pagkain sa plato. Humanap ng inspirasyon mula sa alarawan o bagay at magplano ng gagawing gayak sa nilutong pagkain. Pangalawa, pumili ng 1 hanggang 2 sangkap na ilalagay sa presentasyon ng pagkain. Gawing simple lamang ito. Pangatlo, gawing balanse ang nilutong pagkain. Pagtugmain ang mga kulay, hugis, at tekstura ng pagkain na siguradong makakaakit sa mga taong kakain. Pang-4, tiyaking wasto ang dami o sukat ng mga sangkap at ng nilutong pagkain bago ilagay sa plato. Ito ay dapat tumutugma din sa sukat o hugis ng plato. At ang pang-5, kailangan na pangunahing sangkap ng nilutong pagkain ang mangibabaw sa kabuuan at hindi ito matatakpan ng mga gayak, sarsa, at iba pang palamuti sa pagkain. Tandaan ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain. Bakit mahalagang malaman ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain? Tama! Mahalagang malaman ang mga paraan ng kaakit-akit na paghahanda ng pagkain dahil ito ay kasing halaga ng linamnam ng pagkain na niluto. Kahit simpleng potahe o ulam ang inihanda, kung maganda naman ang presentasyon nito, ay tiyak na kawili-wili at gaganahan ang kakain. Ngayon naman ay dumako tayo sa pag-aayos ng mga kagamitan sa bawat cover. Una, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover na 2.5 sentimetro ang layo sa ulo ng mesa o placemat. Pangalawa, ilagay ang kutsilyo sa kanan ng pinggan, kahanay ang gilid ng pinggan na malapit sa taong uupo. Ang talim nito ay harap sa pinggan. Pangatlo,
Ilagay ang nakatihayang kutsara sa tabi ng kutsilyo, kahanay pa rin ang pinggan. Pang-apat, ilagay ang kutsarita ng nakatihaya sa kanan ng kutsara. Pang-lima, ilagay ang tinidor sa kaliwa ng pinggan. Ang mga tulis ay nasa gawing itaas ng cover. Pang-anim, ilagay ang serbilyeta sa kaliwa ng tinidor. Maaaring ilagay din ito sa kaakit-akit na paraan sa ibabaw ng pinggan. Pang-pito, kung may kakaining tinapay, ilagay ang lalagyan ng tinapay at mantikilya malapit sa tulis ng tinidor. Pang-walo, ilagay ang mga baso malapit sa dulong itaas ng kutsilyo. Maaaring lagyan na ng 3 kapat na bahaging tubig ang baso ilang minuto bago kumain. At ang pang-siyam, ilagay ang tasang nakapatong sa platito sa gawing kanan ng cover katabi ang kutsarita. Alalahaning mabuti ang pag-aayos ng mga kagamitan sa bawat cover. Talakayin naman natin ang mga paraan ng paghahanda sa hapag-kainan. Una, smorgasbord. Ang lahat ng pagkain ay inihain at ipinapakain hanggat gusto pang kumain. Pangalawa, Russian style. Ito'y formal na pag-aayos ng mesa. Ang bawat kakain ay bibigyan ng pagkain at tuwing matatapos ay aalisin ang mga natira at papalitan ng isusunod na dapat kainin. Pangatlo, buffet style. Ang lahat ng pagkain ay nakahanda sa isang mesa at ang mga kakain ang kukuha ng kanilang gustong kainin. Pang-apat, family style o English style. Ang mesa ay nakaayos ayon sa bilang at dami ng kakain na may nakalagay na placemat at mga gamit sa pagkain. Ang mga pagkain ay nasa gitna ng mesa at maaaring abutin ng mga kakain. At ang panglima, individual cover. Pag-aayos para sa isang paghahain sa isang tao. Sige nga, sabayan ninyo ako at ulitin natin ang 5 paraan ng paghahanda sa hapag-kainan. Una, smorgasbord. Pangalawa, Russian style. Pangatlo, buffet style. Pang-apat, family style o English style. At ang panglima, ang individual cover. Nasundan nyo ba mga bata? At ang huling tatalakayin natin ay
ang kung paano nakaayos ang mga kagamitan sa pagkain ayon sa tuntunin. Una, ilagay ang plato ng nakatihaya sa gitna ng placemat na may 1 pulgada ang layo mula sa gilid nito. Pangalawa, iharap ang kutsilyo sa plato sa tabi ng kutsara at kutsarita. Ang baso ay ilagay sa dulong itaas ng kutsilyo. Pangatlo, ilagay ang tinidor sa kaliwa ng plato, katabi ang serbilyeta. Pang-apat, ilagay ang platito at tasa sa kanan sa tabi ng kutsarita. At ang panglima, kung magkakatabi ang mga aayusan ng bawat hain, kailangang bigyan ng sapat na puwang ang mga pagitan upang makakilos ng maluwag at maayos ang mga kakain. Tandaan ang mga kagamitan sa pagkain na nakaayos ayon sa tuntunin. Bakit kailangang alamin ang paghahanda sa hapagkainan? Tama. Kailangang alamin ang paghahanda ng hapagkainan dahil ito ay nakahihikayat sa mga kakain kung ito ay nakaayos ng maganda. Ngayon, tapos na ang ating leksyon. Oras na para sukatin ang ating kaalaman ukol sa pagsagot sa mga tanong. Kumuha ng isang buong papel, isulat ang inyong pangalan, section, at petsa ngayon. Handa na ba kayo? Babasahin ko lamang ng 2 beses ang bawat bilang. Uulitin ko. Babasahin ko lamang ng 2 beses ang bawat bilang. Makinig na mabuti sa babasahin kong panuto. Isulat ang malaking titik T kung tama ang pahayag at malaking titik M kung mali ang pahayag. Para sa unang bilang, ang buffet style ay lahat ng pagkain ay nakahanda sa isang mesa at ang mga kakain ang kukuha ng kanilang gustong kainin. Para sa unang bilang, ang buffet style ay lahat ng pagkain ay nakahanda sa isang mesa at ang mga kakain ang kukuha ng kanilang gustong kainin. Ang sagot ay titik T. Pangalawang bilang, gawing balanse ang nilutong pagkain. Pangalawang bilang,
Gawing balanse ang nilutong pagkain. Ang tamang sagot ay titik T. Sa pangatlong bilang, ang Russian style ay paraan ng pag-aayos para sa isang paghahain sa isang tao. Sa pangatlong bilang, ang Russian style ay paraan ng pag-aayos para sa isang paghahain sa isang tao. Ang sagot ay malaking titik M. Ang pahayag ay mali. Para sa pang-apat na bilang, ang family style ay kilala rin sa tawag na buffet style. Para sa pang-apat na bilang, ang family style ay kilala rin sa tawag na buffet style. Ano ang sagot ninyo? Malaking M ang sagot dito. Sa panghuling bilang, tiyaking wasto ang dami o sukat ng mga sangkap at ng nilutong pagkain bago ilagay sa plato. Sa panghuling bilang, tiyaking wasto ang dami o sukat ng mga sangkap at ng nilutong pagkain bago ilagay sa plato. Malaking titik T ang tamang sagot. At dahil nasagot ninyo ang lahat ng tama, ang mga katanungan, ibig sabihin, kayo ay nakinig ng mabuti sa ating aralin. Binabati ko kayong lahat. Tapos na ang ating talakayan. Nais ko munang sagutin ang mga nag-PM at nag-chat sa akin para sa kanilang katanungan. Ang unang nag-chat sa akin mula sa Comillas Elementary School, La Paz South District. Ito po yung tanong niya. Ma'am, tanong ko lang po. Malapit na po kasi ang aking kaarawan at nagbabalak po kami ng aking mga magulang na gaganapin ito ng 3 ng hapon. Ito yung tinatawag na early dinner. Ano pong magandang paraan ng paghahain sa hapagkainan ang aming gagawin? Magandang tanong iyan. Early dinner ang inyong binabalak na paghahanda o sa ganap na 3 ng hapon. Ang buffet style ang magandang paraan ng paghahain sa hapagkainan. Dahil ang buffet style, ihahanda nyo na lahat ang inyong pagkain o hinihandang pagkain sa isang mesa at lahat na ng mga panauhin ninyo ang bahalang kumuha ng kanilang gustong kainin. May nag-text naman po mula sa Mangulago Elementary School, Victoria East District. Ma'am, ano pong paraan ng paghahanda sa hapagkainan ang kalimitang ginagamit sa isang kasalan? Ang kalimitang ginagamit sa
Kalimitang ginagamit sa isang kasalan ay ang family style o English style. Dahil ang mesa ay nakaayos ayon sa bilang at dami ng kakain. Ang pagkain ay nasa gitna ng mesa at maaaring abutin ang mga kakainin. May nag-text naman po from Guevara Elementary School, La Paz North District. Ma'am, tanong ko lang po, sino po ang karaniwang gumagamit ng Russian style? Para sa akin, ang karaniwang gumagamit ng Russian style ay ang mga mayayamang tao o pamilya, o ito yung mga businessman na kung tawagin. Kapag may handaan sila sa bahay o may appointment sila sa mga mamahaling hotel. Sa mga ibang may katanungan po, sasagutin ko na lang po ito ng personal sa inyo. Sana ay naunawaan ninyo ang ating talakayan sa araw na ito. Isa na namang makabuluhang talakayan ang ating natapos. Mga gurong magulang, salamat po sa pakikinig at pagsubaybay katuwang ang ating mga anak. Ako si Ma'am Jenny, ang inyong guro sa EPP Sining Pantahanan, Baitang 5. Sa inyo'y nagpapaalala, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP sigurado matatagpuan. Muli, maraming salamat. Paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at dun nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us
meet the challenges of tomorrow. Ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Hello, Flirtastic Bakers! I'm Pat Fernandez and you're watching Harina't Magnegosyo kasama ang San Miguel Mills. Just relax and watch dahil pwede kayong kumita around 411 pesos sa paggawa ng tuna melt whole wheat bun. Mga kababayan ko, konting taste lang po at malalampasan rin natin ito. No? Sino ba namang magtutulungan kundi tayo lang po, kapwa nating mga Pilipino. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Ang bango ng scent niya, not toxic to my pets, to my family. So I'm very happy to be using Protectless Gold. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Welcome sa Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac Channel 26, sumasahim papawid sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Isang mapagpalang araw at malugod na pagbati sa ating mga masugid na tagapakinig at tagapanood na sumusubaybay sa ating programa. Higit sa lahat, sa ating mga learners sa Alternative Learning System o ALS ng SDO Tarlac Province. Kumusta ang lahat ngayong araw? Ako ay nagagalak na ang lahat ay nasa mabuting kalagayan sa kabila ng pangkalusugang krisis na ating kinakaharap ngayon, ang COVID-19. Mga ka-ALS, ano pang hinihintay nyo? Halina't tumutok sa ating programa. Ako si Ginoong Arnel E. Felicitas, ang inyong teacher broadcaster na makakasama nyo sa loob ng 25 minuto ng masaya at makabuluhang talakayan ngayong hapon. Handa na ba ang lahat na matuto? Ayan, mukhang handang-handa ng lahat. Kung gayon, siguraduhing nasa maayos at komportable kayong lugar, malayo sa ingay, upang sa ganon ay marinig at maintindihan ng maayos ang ating talakayan ngayong hapon. Bago tayo dumako sa ating paksang aralin, ay balikan muna natin ang ating nakalipas na episode. Ano ang titulo ng ating nakalipas na episode? Magaling! Ito ay ang pagtingin sa sarili. Kadalasan,
napakahirap tanggapin ang ating sariling kahinaan. Madalas, masama ang ating loob na tanggapin ang mga pangit na katangian natin. Ngunit, dapat may kamalayan tayo sa ating mga kahinaan at di dapat tayo matakot kung anuman ang isipin o sabihin sa atin ng ibang tao. Kapag natutunan nating tanggapin at unawain ang ating sarili, kasama na rito ang maganda at pangit nating ugali, ito ay tanda ng pagiging matatag at may malawak na kalooban sa pagtingin at pagtanggap ng mga pangyayari sa buhay. Tayo ngayon ay nasa episode bilang 5 na may titulong Nakuha Mo? Na naglalayon na turuan ang mga estudyante kung paano sumunod sa mga direksyon o alituntunin na napapakinggan lamang. Ang ituturong gawaing ito ay naglalayong makadevelop ng kasanayan sa komunikasyon. Ang tagumpay ng paggawa sa isang gawain ay nakasalalay sa wastong pagsunod sa mga alituntunin na ibibigay. Bakit kaya ang ibang tao ay hindi nagtatagumpay sa ganitong gawain? Marahil, dala ito ng hindi nila pakikinig, o di pagbasa ng maayos, o di kaya namay ang hindi nila pagsunod sa mga alituntunin. Kailangang masanay sa prosesong pagsusunod-sunod ng hakbang o ang tinatawag na sequencing ng mga events o pangyayari. Hindi agad ito mangyayari. Kailangan ito ng pagsasanay. Mamaya ay ating mapapakinggan ang isang sitwasyon na magbibigay linaw sa prosesong ito. Binigyan naming pamagat ang ating kwento ngayong umaga o hapon ng Nakuha Mo? Malinaw sa titulo pa lamang ay sinasabi dito kung nagawa ba ng maayos ng mga estudyante ang gawaing ipinapagawa dito. Sa ating kwento ngayon, itatampok ang naging karanasan ng mag-ina na sina Kevin at ang kanyang mami. Sa pamamagitan ng isang programa sa telebisyon, na isulat ng dalawa ang paraan ng pagluluto ng chicken teriyaki. Subalit sa pagsunod sa nasabing lutuin, sila po ay nagkaroon ng problema. Alamin kung ano ang naging hadlang sa pagsunod sa sinasabi ng TV host. Ano ang magandang paraan na nadiskubre ni Mami upang makasunod at maayos na maisulat ang mga sangkap at paraan sa pagluluto ng chicken teriyaki. Munting paalala, tiyaking hawak na ninyo ang inyong mga ballpen at ang inyong mga worksheets na naglalaman ng mga katanungan na inyong sasagutan mamaya-maya lamang. Atin ring isaisip ang mga pamantayan sa tamang pakikinig at panonood. Una, umupo ng maayos. Ikalawa, makinig sa nagsasalita.
Ikatlo, intindihin at unawain ang bawat mahahalagang detalye. At ang pang-apat, isulat sa kwaderno ang mga mahahalagang impormasyon na maririnig. Halina't pakinggan natin ang ikalimang episode na may titulong Nakuha Mo? Mami, dali ka! Sasabihin na yung recipe dito sa programa na pinapanood mo! Ganun ba? Naku, nasaan na ba yung lapis dito? Kevin, anak, ikaw na nga kumuha ng papel. Opo! Para sa araw na ito, ang ating lulutuin ay chicken teriyaki. Naku, Kevin, madali ka. Ikaw na ang kumuha ng lapis at papel. O sige, Mami, isulat mo yung recipe para magaya mo. Gusto ko yung chicken teriyaki. Oo na, dali na at mag-uumpisa na. Ihanda ang 1 kilong manok. Kevin, dali! Nandiyan ako, Mami! Hiwain sa nais na laki ang manok. Hiwain sa katamtamang laki. Pagkatapos, ibabad ito sa kalahating tasa ng toyo. Mami, ito na po ang Akin na. 1 kilong manok, hiwain sa katamtamang laki. Ibabad sa kalahating tasang toyo. Lagyan ng 4 na kutsaritang asukal. Ihalo ang 1/4 na tasang brandy o white wine. 4 na kutsaritang asukal. Ano pa raw? 1/4 tasang brandy. Merong sinabing white wine. Ano ba yun? 1 kutsaritang hiniwang luya. 2 ulo ng hiniwang bawang. 2 kutsaritang mantika. Naku, Kevin, hindi ko na masundan. Kasi Mami, ang bagal mong sumulat eh. Ibabad ang manok ng magdamag. Tuhugin sa barbecue sticks pagkatapos maibabad. Pwede itong ihawin o kaya iprito. Kung iihawin ang manok, dagdagan ng 1/4 na tasang ketchup ang pinagbabaran. Habang iniihaw, i-brush ang pinagbabaran sa manok. Nakuha ba ninyo? Bago matapos ang programa, iuulitin natin ang mga paraan ng pagluluto. Ay, naku, hindi ko na yata makuha ng husto. Baka mali-mali na ang naisulat ko ah. Huwag kang mag-alala, Mami. Uulitin naman eh. Buti na lang. Alam mo kung bakit hindi ako makasunod sa sinasabi ng TV host? Bakit po, Mami? Ang bilis naman kasi. Siyempre, natural lang na di nyo makuha lahat. Hindi naman masyadong mabilis ang pagsasalita ng TV host. Hindi lang talaga ako sanay magsulat habang sinasabi ang susulatin ko. Alam mo, ang napansin ko dito sa sinulat ko, isinulat ko ng buo ang bawat salita. Bakit, Mami? Masama ba yun? Di pa dapat gano'n naman talaga? Oo nga, pero dapat pinaikli ko na lang ang mga salita. Nakakatagal pa kasi kung buo ang pagsulat sa mga salita. Baka naman di mo na maintindihan o mabasa man lang ang sinulat mo dahil sa sobrang iksi. Hindi mo na malaman kung ano yun. Hindi mangyayari yon. Siyempre, kapag ako ang sumulat o ako ang gumawa ng pagpapaiksi ng mga salita, talagang maiintindihan ko. Ako ang gumawa, kaya malalaman ko ang ibig sabihin ng isinulat ko. Sige na nga po, naniniwala na ako sa inyo. Abay, dapat naman. Oh, huwag ka nang maingay at uulitin na yung pagsasabi sa recipe ng chicken teriyaki. Sige, Mami, tutulungan kita sa pagsusulat para kung hindi mo man itong nakuha, siguro naman makukuha ko. Buti nga at ganyan na ang gagawin natin. Oo, ayan na. Mga kaibigan, narito pong muli ang recipe ng ating nilutong ulam sa araw na ito. Makikita ninyo sa tabing ng inyong telebisyon ang listahan ng mga sangkap, pati na yung proseso kung paano ito ihahanda. O Kevin, bilisan mong kopyahin. Nakasulat na sa TV yung recipe. Oh, Mami, nakopya ko ng gusto yung recipe. Pareho tayo, anak. Talaga ang galing natin, ano? Aba, siyempre, mag-ina yata tayo. Tuwang-tuwa ang mag-ina dahil nakuha nila ng maayos
ang recipe ng chicken teriyaki mula sa pagdidikta ng TV host. Kinabukasan, nagpasya si Mami na subukan ang pagluluto ng chicken teriyaki. Mami, dali ka. Sasabihin na yung recipe. Oh, Kevin anak, pupunta ako sa palengke at bibilhin ko yung mga kailangan para sa chicken teriyaki. Talaga po, Mami. Ayan, makakatikim na rin ako ng chicken teriyaki na kayo mismo ang nagluto. Sana masarap. Oba, syempre. Ako yata ang magluluto at naisulat natin ang husto ang recipe, di ba? Ang dapat lang gawin ay sundin ng mabuti ang mga hakbang. O sige, Mami, tutulong po ako sa paghahanda. O siya, diyan ka muna at ako'y aalis na. Oh, ayan na Kevin, ang iyong chicken teriyaki. Wow, Mami! Mukhang masarap talaga yan! Hindi lang mukhang masarap, talagang masarap. Abay, sinunod ko namang lahat ang nasa recipe eh. Ang galing-galing talaga ng Mami ko. Ang ganda-ganda pa. Ang husay pang magluto. Nako, talaga naman itong anak ko, marunong na rin mambola. Hindi naman, Mami. Nagsasabi lang po ako talaga ng totoo. Pero naging tagumpay talaga yung pagkuha natin ng recipe mula sa TV, ano? Aba, oo. Ang ikatatagumpay ng isang gawain ay nasa kahusayan na rin ng tao na sundin ang mga alituntuning ipinapagawa. Yan ang ginawa natin, di ba? Opo, Mami. Sa susunod, kuhanin din natin ang recipe ng ibang ulam mula sa paborito ninyong programa sa TV. Aba, yun lang pala eh. Narinig ninyo ang isang sitwasyon na naglalaman tungkol sa kahalagahan ng pagsunod sa iba't ibang hakbang. Kapag maririnig lamang ang pagbibigay ng mga alituntunin, kailangang paiksihin na lamang ang mga salita habang sinusulat ang mga ito upang kayo ay makahabol sa anumang idinidikta o sinasabi. Hindi na kailangang buong salita o buong pangungusap pa ang isusulat. Paiksihin na lamang ang mga ito, kahit naman pinaiksi ang mga ito ay nakatitiyak kayo na inyo itong maiintindihan. Dahil kayo mismo ang gumawa ng inyong pagpapaiksi. Napakahalaga ng pagkakasunod-sunod ng mga hakbang. Bukod sa maiintindihan ninyo ito ng mabuti, ito ay hindi pa nakalilito sa inyo. Maliban dito, ang isang proseso na talagang may sinusundang mga hakbang na nakaayos ayon sa nakatakdang order o pagkakasunod-sunod. Mahalaga rin ang tamang pagsunod sa alituntunin. Kapag nagkamali sa mga ito, o kaya'y mayroong nakaligtaan, maaring magkamali rin kayo sa gawaing pinapagawa o inuutos ng mga alituntuning ito. Tandaan, matutong sumunod ng husto at maayos sa tagubilin. Ngayon ay ating sagutin ang mga katanungan mula sa dulang napakinggan. Ang mga katanungang makikita sa inyong screen na aking babanggitin ay katulad sa mga katanungan sa inyong hawak na worksheets.
May mga katanungan din na nangangailangan ng sariling opinyon o pananaw. Para sa unang bahagi ng katanungan, para sa tanong bilang 1, sino ang mag-ina sa kwento? Magaling! Ang ating kasagutan para sa tanong bilang 1 ay, ang mag-ina sa kwento ay sina Kevin at ang kanyang mami. Dumako naman tayo sa tanong bilang 2. Ano ang ginagawa nila? Tumpak. Ang tamang sagot sa tanong bilang 2, ang ginagawa ng mag-ina sa dula ay isinusulat nila ang idinidikta ng TV host patungkol sa mga sangkap at paraan ng pagluluto ng chicken teriyaki. At para naman sa ikatlong tanong, nakuha ba agad ng mag-ina ang sinasabi ng tagapagsalita sa telebisyon? Bakit? Mahusay. Ang sagot sa tanong bilang 3, sa una ay nahirapan ang mag-ina na makasunod sa mga sinasabi ng TV host. Ngunit kalaunay, nakahanap ng paraan ang mag-ina na makasunod gamit ang teknik na nadiskubre ng mami ni Kevin. At para sa tanong bilang 4, ano ang ginagawa ng kanyang ina upang makuha ang lahat ng paraan na sinasabi ng tagapagsalita sa telebisyon? Magaling! Ang tamang sagot sa tanong bilang 4 ay, ang ginawa ng mami ni Kevin upang makuha lahat ng sinasabi ng TV host ay pinaiksi na lamang ang mga salita o pangungusap upang makahabol sa mga idinidikta ng tagapagsalita sa telebisyon. Para sa ikalawang bahagi ng katanungan, tanong bilang 1, anong uri ng alituntunin ang ibinigay sa kwento? Tama! Ang sagot sa tanong bilang 1 ay, ang uri ng alituntunin na ibinigay sa kwento ay ang mga sangkap at mga hakbang sa pagluluto ng chicken teriyaki. At para sa tanong bilang 2, anong mga teknik ang binigay upang makasunod ng tama sa mga direksyon? Mahusay. Ang tamang sagot sa tanong bilang 2 ay, ang teknik na ibinigay sa kwento na ginawa ng mami ni Kevin ay ang pagpapaiksi ng mga salita at pangungusap. At para naman sa tanong bilang 3, nakuha ba ninyo talaga ang mga alituntunin? Para sa sagot bilang 3, ito ay nangangailangan ng sariling sagot depende sa sariling abilidad at sariling pananaw. At para sa tanong bilang 4,
Sa anong mga gawain ninyo magagamit ang ganitong kasanayan? Tama. Sagot bilang 4, magagamit ang mga ganitong kasanayan gaya ng pagdidikta ng guro sa mga gawain pampaaralan. At para sa tanong bilang 5, ano ang inyong sariling teknik upang makuha ng madali ang alituntunin o direksyon? At ang sagot natin sa tanong bilang 5, ito ay nangangailangan ng sagot depende sa sariling abilidad at sariling pananaw. At inyong natunghayan at narinig ang ating leksyon sa mga oras na ito patungkol sa pagsunod sa mga alituntunin o direksyon na napapakinggan lamang. Naway marami kayong napulot at naging makabuluhan ang ating pag-aaral sa bagong normal. Sa ALS, walang OSY na maiiwan. Dahil sa ALS, may pag-asa. Sa mga nais magpatala sa ating programa sa Alternative Learning System, meron po tayong 3 programa rito. Una, yung BLP, para sa mga hindi po marunong bumasa, sumulat at magkwenta. Nandyan din po ang A&E Elementary, para naman po sa mga may edad, 13 pataas, na hindi nakatapos ng elementarya. A&E Junior High School, para naman po sa mga OSY and OSA na may edad 16 pataas. Salamat sa matyagang pakikinig at panonood. Ako si Ginoong Arnel E. Felicitas, ang inyong teacher broadcaster ngayong hapon. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac.
ngayong Sabado sa Asenso Pinoy. Hello, Flirtastic Bakers! I'm Pat Fernandez and you're watching Harina't Magnegosyo kasama ang San Miguel Mills. Just relax and watch dahil pwede kayong kumita around 411 pesos sa paggawa ng tuna melt whole wheat bun. Mga kababayan ko, konting taste lang po at malalampasan rin natin ito. No? Sino ba namang magtutulungan kundi tayo lang po, kapwa nating mga Pilipino. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Ang bango ng scent niya, not toxic to my pets, to my family. So I'm very happy to be using Protect Plus Gold. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac Channel 26, sumasayang papawid sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang hapon sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga kabataan. Mga kabataang nagnanais na makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ruel M. Evangelista, para sa Alternative Learning System. Makakasama ninyo ng 25 minuto upang ihatid sa inyo ang bagong aralin. Sana ay mabigyan ko kayo ng mga butil ng kaalaman na magsisilbing gabay at inspirasyon ninyo sa buhay. Ating ihanda ang ating mga sarili. Humanap ng magandang pwesto kung saan ay magiging komportable sa inyong pakikinig. Ihanda na din ang inyong mga modules at mga sagutang papel. Para sa ating pagsisimula, ating balikan ang katatapos lamang na aralin. Susubukin ko kayo sa inyong natutunan tungkol sa wastong pagsunod ng panuto o direction. Ayusin ang mga pangungusap ayon sa pagkasunod-sunod nito. Lagyan ng bilang na 1 hanggang 6 ang bawat pangungusap. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo para tapusin ang inyong gawain. Ayan, tapos na ang inyong gawain. Atin nang susuriin ang mga ito. Ano-ano ang mahakbang sa pagtatanim? Una, ihanda lahat ng gagamitin sa pagtatanim. Pangalawa, ihanda ang pasong pagtataniman. Pangatlo, kumuha ng lupa at ilagay sa paso. Pang-apat, itanim ang halaman.
Panglima, diligan ang halaman. At ang panghuling hakbang, ilagay ang halaman sa hindi naaarawan. Mahusay! Kaya na ninyong sumunod sa panuto sa pagtatanim ng halaman. Nasubukan nyo na bang magtanim ng halaman sa inyong bakuran? Ano ang iyong nararamdaman kapag nakikita mong buhay at lumalago ang mga ito? Masaya, di ba? Paano ito makakatulong sa ating kapaligiran? Magaling! Ito'y nakakaganda ng ating paligid. May pagkukunan ng ating pagkain at higit sa lahat, may malaking ambag o kontribusyon ito para mabawasan ang polusyon. Ang pinag-usapan natin kanina ay may kaugnayan sa pag-aaralan natin ngayon. May ideya na ba kayo? Ihanda ng ating mga sarili. Alam kong handa na kayo, kaya't sabay-sabay nating basahin ang mga katanungang magsisilbing gabay sa pagkatuto. Unang tanong, ano ang pollution sa hangin o air pollution? Ikalawa, ano-ano ang mga dahilan o sanhi ng pagkakaroon ng pollution sa hangin? Ano-ano ang mga iba't ibang sakit na nakukuha mula sa polusyon sa hangin? Ano-ano ang mga batas na naipasa ukol sa problema sa polusyon sa hangin? At panghuli, paano maiiwasan ang polusyon sa hangin? Bago natin pakinggan ang ating dula, ay ating tandaan ang mga pamantayan sa pakikinig. Una, umupo ng maayos. Ikalawa, makinig sa nagsasalita. Ikatlo, intindihin at unawain ang bawat mahalagang detalye. At ang pang-apat, isulat sa kwaderno ang mga mahalagang impormasyon na maririnig. Ating pag-aaralan ngayon ay nauukol sa mga napapanahong issue at problema. Tinutukoy dito ang tungkol sa air pollution o polusyon sa hangin. Tatalakayin natin ang tungkol sa masamang epekto ng air pollution at kung ano na ang ginagawa ng tao ukol dito. Ating alamin din kung ano ang problemang dulot ng pagkakaroon ng air pollution o polusyon sa hangin. Ang ating maikling dula ay kinapapalooban din ng iba pang impormasyon ukol sa polusyon sa hangin. Narito ang dula na pinamagatang Hangin, Pumapatay, habang nakasakay ang magkaopisinang sina Meli at Celso, ay napag-usapan nila ang tungkol sa polusyon sa hangin. Nagsimula ang kanilang usapan ukol dito nang mapansin ni Meli ang pag-ubo ni Celso. Sinabi ni Meli kay Celso na masama ang malantad pang lalo sa traffic dahil sa polusyon sa hangin at sa usok na nanggagaling sa mga sasakyan. Sinabi naman ni Celso na wala siyang magagawa kundi ang pagtiisan ang pagsakay-sakay ng sasakyan dahil sa araw-araw nitong pagpasok sa opisina. At ngayon, atin nang pakinggan ang dula na may titulong Hangin, Pumapatay,
Ulitin natin, atin nang pakinggan ang ating dula na may titulong Hangin. Pumapatay. Muli ating pakinggan ang ating dulang Hangin. Pumapatay. Kuya Celso, ang sama ng ubo mo ah. Ayaw matanggal-tanggal ang... Hindi ka ba umiinom ng gamot? Umiinom. Kaya lang, matagal mawala itong ubo ko eh. Bukod pa dyan. Pabalik-balik ba? Lagi rin sumasakit ang ulo ko at dibdib eh. Naku kuya, masama sa iyo ang malantad sa ganitong klaseng kapaligiran. Sa usok na lang na nagmumula sa mga sasakyan ay lalong lalala ang iyong ubo. Palagay ko nga, pakiramdam ko'y may hika na yata ako eh. Patingin ka kaya sa doktor kuya. Baka matuloy sa kung ano pa yung ubo mo eh. Nagpapatingin naman ako sa doktor. Sa katunayan, kagagaling ko lang sa doktor nung linggo pero hanggang ngayon, pinahihirapan pa rin ako nitong ubo ko. Ano kaya magpahinga ka muna kuya? Sa tingin ko talagang kailangan mo nang magpahinga at tuloy mabawasan ang paglanghap mo ng masamang hangin. Gustuin ko man, Mele, hindi pwede. Kailangan pumasok ako sa trabaho araw-araw. Kung sa bagay, kung may ganyan din ang kalagayan eh. Wala tayong magagawa kundi ang magtiis at isabak ang ating katawan at kalusugan sa masamang epekto ng pollution sa hangin. Abay, magtakip na lang ng ilong. Lagi nga akong may dalang panyo. Maliit na tuwalya para dito eh. Kasi bakit kasi walang ginagawa ang ating gobyerno tungkol dito? Kuya, meron naman. Nandiyan ang bagong Clean Air Act, ang National Pollution Council, at iba pang batas at ordinansa na naglalayong magkaroon ng malinis na hangin para sa kapaligiran. Oh, may nakikita ka ba naman dyan sa mga sinasabi mo? Ito na nga lang mga mausok na sasakyan, hindi masugpo-sugpo ng pamahalaan eh. Kung sa bagay, tama ka nga dyan, kuya. Yung usok na nanggagaling sa mga sasakyan, lalo na yung tulad ngayong may traffic, ay nako, laking epekto nito sa ating kalusugan. Alam mo bang napakalala na ng pollution sa hangin dito sa Metro Manila? Talaga, hindi naman katakataka yan dahil napakarami ng mga sasakyan dito sa Kamaynilaan. At alam mo ba, Kuya Celso, na 60% ng total na pollution sa ere ay gawa ng usok na nagmumula sa mga sasakyan? Ganon? 60%? Abay, nakaka-alarma yan ah, Meli. Oo nga eh, hindi katakatakang maraming mga tao ang nahihilo, sumasakit ang ulo, nahihirapan sa paghinga, hinihika at may sakit sa puso dito sa ating syudad. Isa na ako riyan. Talagang malaking panganib sa ating kalusugan yung polusyon sa hangin. Ay naku, sinabi mo pa kuya. Alam mo ba na isa sa mga pinakamapanganib na elemento na nagmumula sa usok ng mga sasakyan ay ang tinatawag na carbon monoxide? Ha? Carbon monoxide? Teka, di ba ang carbon monoxide ang tinaguriang killer gas? Oo, ito yung gas na lumalabas sa tambutso ng mga sasakyan. Kapag nasinghot mo ito, maaaring maparalisa ang central nervous system ng tao. Maging sanhi ng paglalabo ng mata, maging sanhi ng sakit ng ulo, at pati na ng sakit sa puso. Ang matagalang pagkalantad sa carbon monoxide ay posibleng maging sanhi rin ng kamatayan. Diyos ko, hindi ko akalain na ganyan kagrabe ang epekto ng polusyon sa hangin sa kalusugan ng tao, Meli. Ay naku, oo talaga. Sana na maibigyan ng malaking pansin ito ng mga kinauukulan. Kung tayong matatanda na naaapektuhan nga ng sakit na sanhi ng maruruming hangin, paano pa ang mga bata? Oo nga no. Kaya dapat lamang na kumilos tayong lahat upang mabawasan ang maruming hangin sa ating kapaligiran. Hayan, narinig nyo na ang kabuuan ng ating dula. Pinag-usapan ni Meli at Celso ang tungkol sa polusyon sa hangin
habang sila ay nakasakay sa isang sasakyan. Ngayon, atin nang suriin at talakayin ang mga gabay na katanungan. Para sa unang katanungan, ano ang polusyon sa hangin o air pollution? Mahusay! Ang polusyon sa hangin o air pollution ay ang masamang pagbabago ng physical at chemical na katangian ng hangin. Ano-ano naman ang mga dahilan o sanhi ng pagkakaroon ng polusyon sa hangin? Tama! Ang mga sanhi sa pagkakaroon ng polusyon sa hangin, ito ay nagmumula sa binubugang usok ng mga sasakyan na naglalabas ng masamang elemento na tinatawag na carbon monoxide, na minsan kung tawagin ay killer gas. Maliban sa nabanggit sa dula, may iba pang dahilan ng pagkakaroon ng maruming hangin, gaya ng usok na nagmumula sa mga pagawaan o pabrika, pagsusunog ng mga basura gaya ng plastik, goma at marami pang iba. Ang usok na nanggagaling sa mga sigarilyo ay nakadaragdag din sa polusyon sa hangin. Para sa ikatlong katanungan, ano-ano ang mga iba't ibang sakit na nakukuha mula sa polusyon sa hangin? Magaling! Ang pagkalanghap sa usok na lumalabas sa tambot ng sasakyan ay nakakaapekto sa central nervous system ng isang tao. Dahilan ng pagkakaroon ng pananakit ng ulo, panlalabo ng mata, paninikip ng dibdib, pananakit ng baga, pagkakaroon ng sakit sa puso, at pagkakaroon ng sipon, ubo at hika, na maaaring maging dahilan ng isang hayop. Malaki din ang epekto nito sa kabuhayan ng mga tao, lalo na sa agrikultura at industriya ng pangingisda. Ito naman ang masamang epekto sa ating kalikasan. Una, ang pagkawala ng biodiversity o mga negatibong epekto sa paglaki sa halaman. Ikalawa, global warming. Ikatlo, ang pagkasira ng kapaligiran. At ikaapat, ang pagkasira ng ozone layer ng mundo. Ano-ano naman ang mga batas na naipasa ukol sa problema sa polusyon sa hangin? Ang ating pamahalaan ay naglunsad ng batas. Ang batas na ito ay ang Clean Air Act at ang National Pollution Council. Ito ang mga batas na naglalayon na mapangalagaan ang ating kalikasan o kapaligiran. Paano naman maiwasan ang polusyon sa hangin? Magaling! Maraming paraan upang maiwasan natin ito. Una, iwasan ang pagsunog ng mga basura. Sa halip na sunugin, maaari itong ipunin at ibenta ang mga ito tulad na lamang ng mga bote, dyaryo, papel at marami pang iba. Pangalawa, ang mga tuyong dahon at mga damo ay ilagay sa hukay at tabunan ng lupa upang magsilbing fertilizer o pataba para sa mga halaman. Pangatlo, makiisa at sumuporta sa proyekto ng komunidad at paaralan tulad ng gulayan sa paaralan, gulayan sa barangay, tree planting, at proper disposal o segregation, o di kaya'y ang paghihiwalay sa nabubulok sa hindi nabubulok na basura.
Pang-apat, gumamit ng dipadyak na sasakyan kung kailangan, lalo na kung malapit lang ang ating pupuntahan. Anong magandang asal ang iyong natutunan mula sa kwento? Magaling! Pagmamahal sa ating inang kalikasan, ito ang kailangan nating lahat upang maiwasan ang pagkakaroon ng pabago-bagong panahon o climate change na nararanasan natin ngayon. Ating pakatandaan, ang pagkakaroon ng malinis na hangin sa paligid ay nagbibigay ng magandang resulta sa atin. Lingid sa ating kaalaman, ang virus na COVID-19 ay kasalukuyang suliranin ng buong mundo. Maaari itong makuha sa pakikisalamuha sa taong mayroong COVID-19. Ang virus na ito ay laganap at kumitil ng libu-libong buhay. Ang pag-iwas sa COVID-19 ay ating mapagtatagumpayan kung ang lahat ay sama-sama at tulong-tulong sa paglinis ng ating kapaligiran. Napakahalaga ang pagiging isang responsableng mamamayan. Ating pakaingatan ang ating kapaligiran. Hanging nagbibigay buhay sa bawat tao, hayop at halaman. Malinis at sariwang hangin para sa malusog at ligtas na buhay. Ayan, tapos na ang ating talakayan. Ngayon ay inyong sasagutin ang mga gawaing aking inihanda. Basahing mabuti ang panuto. Para sa unang gawain, magbigay ng 1 hanggang 3 pangungusap tungkol sa una at ikalawang larawan. Ulitin ko, magbigay ng 1 hanggang 3 pangungusap tungkol sa una at ikalawang larawan. Para sa ikalawang gawain, panuto, iugnay ang sagot sa hanay B sa mga salita na nasa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot. Iugnay ang sagot na nasa hanay B sa mga salita na nasa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang tapusin ang inyong gawain. Isulat ang inyong mga sagot sa inyong sagutang papel at sagutin ang mga ito ng buong katapatan. Ulitin ko, bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang tapusin ang gawain. Isulat ang inyong mga sagot sa inyong sagutang papel at sasagutin nyo ang mga ito ng buong katapatan. Ayan, tapos na ang inyong gawain. Atin ang susuriin ang mga ito. Para sa unang bilang, polusyon sa hangin, ang sagot, letter C. Ito ang pagiging madumi ng hangin dahil sa ginagawang masamang aktibidad ng mga tao. Ikalawa, carbon monoxide. Ang sagot, letter D. Isang walang amoy, walang buhay, at nakakalasong gas. Ulitin ko, carbon monoxide, isang walang amoy, walang buhay at nakakalasong gas. Sagot, letter D. Para sa ikatlong bilang naman, kalikasan, ito ang natural na nilikha ng Diyos na nagbibigay ng pangangailangan ng tao. Ulitin ko,
Kalikasan, ito ang natural na nilikha ng Diyos na magbibigay ng pangangailangan ng tao. Sagot, letter E. Para sa ika-4 na bilang naman, sakit, ang masamang dulot ng polusyon sa hangin. Sakit, ito ang masamang dulot ng polusyon sa hangin. Sagot natin dyan ay letter A. Para sa ika-5 bilang, Clean Air Act. Ito ang batas na naglalayong pangalagaan ang ating kalikasan. Ulitin ko, Clean Air Act, ito ang batas na naglalayong pangalagaan ang ating kalikasan. Para sa ating kasagutan sa ika-2 bahagi ng ating gawain, para sa ating takdang aralin, ating isagawa at isabuhay ang ating natutunan. Dito na nagtatapos ang ating pag-aaral ukol sa polusyon sa hangin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli, ako ang iyong teacher broadcaster, Ruel M. Evangelista ng Moncada South District. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ngayong Sabado, sa Ascenso Pinoy. Hello, Flirtastic Bakers! I'm Pat Fernandez and you're watching Halina't Magnegosyo kasama ang San Miguel Mills. Just relax and watch dahil pwede kayong kumita around 411 pesos sa paggawa ng tuna melt whole wheat bun. Mga kababayan ko, konting taste lang po at malalampasan rin natin ito. No? Sino ba namang magtutulungan
kundi tayo lang po, kapwa nating mga Pilipino. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Ang bango ng scent niya, not toxic to my pets, to my family. So I'm very happy to be using Protectless Gold. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Welcome sa Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sumasahimpapawid sa DZTC Radio Pilipino. Magandang hapon, narito naman po tayo nagsisipkap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Ako si Joel B. Galisa, ang inyong ALS teacher para sa araw na to. At kamusta kayo mga ginigili kong mag-aaral? Kamusta kayo mga ginigili kong mag-aaral sa Alternative Learning System? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa pagtuloy sa pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Tayo ngayon ay nasa ikapitong episode ng ating aralin sa Alternative Learning System na may paksang babae. Iba na ngayon. Bago tayo magsimula, magkaroon muna tayo ng maikling balik-aral sa nakalipas na episode. Ano ang titulo ng ating nakalipas na episode? Kung ang inyong sagot ay hangin pumapatay, tama ang inyong sagot. Ano-ano naman ang inyong natutunan? Magaling! Sa nakalipas na episode, ating tinalakay ang air pollution o polusyon sa hangin. Tinalakay dito ang mga masasamang epekto at problemang dulot nito. Tinalakay rin ang mga ginagawa o mga hakbang ng ating gobyerno sa isyu ng polusyon sa hangin. Kung nagustuhan nyo ang nakaraang aralin, tiyak na mag-e-enjoy kayo at matututo sa bagong episode na mapakikinggan. Munting paalala, siguraduhing nasa maayos at komportable kayong lugar, malayo sa ingay para marinig nyo ako ng malakas at malinaw. Sa sumandaling ito, pakilabas ang inyong sagutang papel para sa ilang katanungan na ating sasagutin maya-maya lamang. Halina't pakinggan natin ang ikapitong episode na may titulong Babae. Iba na ngayon. Kailangan malaman at maunawaan ng bawat tao, maging ito man ay lalaki o babae, ang mga karapatan ng mga kababaihan.
Ito ang tatalakayin natin ngayon, ang mga karapatan ng mga kababaihan. Bibigyan natin ng tuon ang mga karapatan ng mga kababaihan na nauukol sa usaping pampamilya. Tutukuyin natin kung papaano makakawala ang isang babae sa isang abusado at irresponsabling asawa. Itatampok natin sa ating dula ang kwento ng isang babae na iniwan ng kanyang irresponsabling asawa. Pagkatapos subukin ang lahat ng nalalaman niyang paraan upang mabuo ang kanilang pamilya, bigo pa rin si Myla. Ayaw harapin at kampanan ng kanyang asawa na si Paulo ang kanyang responsibilidad bilang lalaking di pamilya. Akala ni Myla wala nang solusyon sa kanyang problema hanggang sa makausap niya ang kaibigan niyang si Lilia. Ito ang nagpayo sa kanya kung ano ang dapat niyang gawin. Layunin ng pag-aaral natin ngayon ay ang pagkakaroon ng malawak na kaalaman di lang sa ating sarili kundi pati na rin sa ibang tao. Lahat ng mga karapatan ng lalaki ay gayon din sa mga babae. Maging sa mga ito man ay sibil, politikal, ekonomikal o iba pa. Sa ikatlong artikulo sa Ligang Batas, pantay ang mga karapatan ng mga mamamayan, maging ito man ay babae o lalaki. May mga karapatan ang mga babae ukol sa pagtatrabaho, pagkakaroon ng pag-aari, at mataas na katungkulan. Ganon din sa usaping pampamilya, sa karapatan sa pag-aalaga ng mga anak, at sa paghahati-hati ng ari-arian. May karapatan din ng mga babae laban sa wife slavery, prostitusyon, at pang-aabuso. Pakinggan ninyo ang isang maikling dula at alamin kung anong karapatan ng mga kababaihan ang tinalakay dito. Oh, Myla anak. Umaga-umaga napasugod kayo mag-ina. Hindi na naman umuwi kagabi si Paulo, Nay. Abay, saan nagpupunta yung magaling mong asawa? Di ba niya alam ang kanyang responsibilidad? Naku, ayaw ko na magsalita, Nay. Ako'y sawang-sawa na. May trabaho nga siya, pero kapag nakahawak ng pera, hindi mo na mahagilap. Kung hindi nasa sugalan, nandoon kasama ng mga barkada niya at maghapot, magdamag na nagiinuman. Yan ang sinasabi ko sa iyo nung una pa man, Myla. Wala kang mapapala sa laki niyan. Ikaw lang, matigas ang ulo mo eh. Sumigil ka pa rin at pinatulan mo yung lalaking yan. Ayan, sandaling panahon lang, lumitaw na ang tunay na kulay. Abay, may anak na siya. Ganyan pa ang ginagawa. Nay naman, huwag niyo na akong sisihin. Wala na nga akong magagawa at nandito na to eh. Asawa ko na si Paulo at ngayon may anak na kami. Nako ano pa nga ba? Oh, anong gagawin mo ngayon? Kaya aga-agay na papasagsag kayong mag-ina rito. Nay, pwede bang bantayan niyo muna si Boy at ako'y maghahanap ng trabaho? Naku, hindi na ako talaga makakatagal sa ginagawang ito ni Paulo. Madalang pa sa patak ng ulan kung siya'y magbigay ng pera sa akin eh. At kung hindi ako kikilos, naku, baka mamatay kami ni Boy sa gutom na nakadilat ang mata. Puro utang na lang ho kami. Oh, ano ngayon ang balak mo? Pupunta ako na dun sa restaurant na dati kong pinagsisilbihan. At titingnan ko, baka naman pwede pa nila akong tanggapin. Kailangan ko talaga magkaroon ng trabaho para mabuhay kami ng anak ko. Kung hindi ako kikilos, naku, walang mangyayari sa buhay naming mag-ina. Siya, mabuti ang naisipan mo. Sige, babantayan ko muna ang anak mo. Total hindi naman ako magtitinda ngayon. Kaya nga maaga akong pumunta na eh. Akala ko kasi magtitinda kayo. Mabuti naman at hindi pala. Iiwan ko muna sa inyo tong apo nyo ha. Oh, shit. O teka, mag-almusal ka muna bago ka umalis.
Sige ho, Nay. Tutulungan ko na kayong ihanda ang almusal. Umagang-umaga ay pumunta sa bahay ng nanay niya si Myla at dala-dala niya ang kanyang anak. Nakiusap siya sa kanyang ina na bantayan muna ito at siya ay maghahanap ng trabaho. Sa eksenang ito ay nalaman niyo ang kalagayan ni Myla at ang pagiging iresponsable ng kanyang asawa. Sinisisi siya ng kanyang ina dahil sa pagkakaasawa nito kay Paulo. Wala na umanong magagawa si Myla kundi tanggapin ang kanyang kapalaran. Myla, anong nangyayari sa'yo? Ikaw ba yung umiiyak? Buksan mo nga itong pintuan. Hindi ho, Nay. Wala ho. Matulog na kayo. Nanaginip lang ho ako ng masama. Ikaw na bata ka. Iniisip mo na naman yung asawa mo, ano? Hindi ho. Sige na ho, matulog na kayo. Maaga pa kayong gigising bukas at magtitinda pa kayo. Ikaw rin, matulog ka na. Papasok ka rin bukas. Bakit mo iisipin ng isang taong hindi marunong magpahalaga sa kanyang pamilya? Matulog ka na. Ayokong marinig pang pag-aaksayan mo ng luha ang lalaking yon. Opo, Nay. Itong batang ito, akala ko ikaw napano na. Ba't niya iiyak ka ng isang lalaking walang kwenta? Makatulog na nga ulit. Nasira tuloy ang tulog ko ah. Sa ikalawang eksena, na ipakita ang labis na pagdaramdam ni Myla sa kanyang sinapit na kapalaran. Sinabihan siya ng kanyang ina na huwag nang isipin at pag-aksayan pa ng panahon ang kanyang asawa. Sino? Ako ang pagmamalakihan niya. Ako bang lumayas, pare? Tama, paring Paolo. Ipakita mo kung sino ang lalaki. Kung sino ang padre ni pamilya. Kaya nga, di siya umalis. Siya ang bumalik. Siya umalis, siya bumalik. Pare, lasing ka na. Hindi na diretso yung pagsasalita mo. Ako? Sino? Lasing? Ako? Hindi ako lasing. May tama na itong kumpara natin, paring Jun. Siya kasi, pinadalas niya ng husto ang pagtungga. Oo nga eh, mukha yatang hindi na tanghalian ito pare, kaya kay daling tinablan. Palagay ko. Kawawa naman tong kaibigan natin. Iniwan ng asawa. Oo nga, pare. Pero, nandito naman tayo na dumadami sa kanya, di ba? At saka, tama si paring Paolo. Si Mrs. ang umalis. Matuto siyang bumalik sa mag-isa. Ay, narinig ko yan. Tama! Malis siya! Malis siya! Akala ko yung dead mo na ito sa kalasingan pare, hindi pa pala narinig yung pag-uusap natin. Talagang narinig ko. Sige, inom pa tayo. Kumuha pa kayo ng alak. At kaya ko pa. Narinig mo yung parang Jun. Sige, mag-shot ka na. Sige pare, sa'yo muna to. Katatapos ko lang mag-shot. Sige. Sige, akin na. Sa katatapos na eksena, inyong napatunayan ang pagiging iresponsable sa pamilya ng asawa ni Myla na si Paulo. Ito ay nakikipag-inuman sa kanyang mga kaibigan at ang kanilang naging usapan ang paghihiwalay nilang mag-asawa. Naniniwala si Paulo at ang kanyang mga kaibigan na si Myla ang umalis, dapat matuto daw itong bumalik mag-isa niya.
Abangan pa ang tungkol sa kasaysayan ni Myla sa pagpapatuloy ng ating dula. Lilia, ikaw pala. Kumusta ka na? Ay, mabuti naman. Nandiyan ba ang nanay mo? Wala pa nga eh. Naningil kasi. Halika, pasok ka. Salamat. Mukhang nangangayayat ka, Myla. Hindi naman. Talagang ganito lang ang katawan ko. Halika, dito tayo sa sala. Nagkailab pa itong kaibigan kong ito. Akala mo ba hindi ko alam ang nangyayari sa imo? Ha? Huwag ka nang mahuya, Myla. Balaan mo. Alam mo, may magagawa ka sa buhay mo ah. Anong ibig mo sabihin, Lilia? Hindi ba naghiwalay ka mo ng asawa mo? Parang giniwang ka, ginabandona ka niya. Di ba? May pila ka bulan na ba siyang hindi nagpapakita sa inyong mag-ina? 1 taon na nga eh. Diyos ko, day, gaano katagal na? Oo, at saka alam mo ni, hindi man nga niya sinisilip kung anong nangyayari sa kanyang anak. Alam mo, Myla, bakit hindi ka ba makipaghiwalay sa legal na asawa mo? May karapatan ka. Balaan mo na. Ano? Pero kasal kami. Ay, naku. Mabuti pa'y kumilos ka para sa kinabukasan ng imo anak. Kag para sa imo na rin. Hindi habang buhay nga nagkakatali ka sa lalaking iyan. Sa ilalim ng ating batas ngayon, ang babaeng asawa ay may karapatan baga nga magsampa sang kasong pagwawalang bisa sa kasal o di kaya na may kaso sang legal na paghihiwalay? Ganun ba? Pero alam mo ba, Lilia, matagal-tagal ko na rin pinag-iisipan niyang sinabi mo. Akala ko nga'y wala nang magagawa dahil kasal na kami ni Paulo at wala naman diborsyo dito sa Pilipinas. Hay naku, madamo palang hindi alam ang babaeng ito. Ang mabuting gawin mo ngayon ay ang magkadto ka dira sa isang counseling center. Huwag kang mag-alala, kag sasamahan kita. Susuriin doon ang kalagayan ninyo mag-asawa. Balaan mo, gagawin nila ang tanan para magkasundo ka mo. Kag kung paano ninyo mapapabuti ang inyong kalagayan. Kung sakali wala na talagang remedyo, saka pa lamang sila magpapayo sa inyo kung ano ang nararapat mong gawin. Huwag mong masyadong alalahanin ang kalagayan mo, Myla. Basta ikaw base bala ikaw magkasakit, mabudlay na, mahirap na. Sige, buligan kita. Tutulungan kita, dali. Naku, Lilia, maraming salamat sa iyo. Ay, sus. Di para saan pa ang magkakaibigan kung hindi magbubuligan? Sorry, kung hindi magtutulungan. Sa huling bahagi ng ating kwento, inyong nalaman na may pag-asa pa si Myla. Ito ay ang malaman niya mula sa kanyang kaibigan na si Lilia. Sinabi nito na may nalalaman siyang paraan kung papaano siya makakatulong kay Myla. Ating sagutin ang unang bahagi ng mga katanungan mula sa ating napakinggang dula. Unang tanong, ano ang payo ni Lilia sa kanyang kaibigan? Sagot, ang payo ni Lilia sa kanyang kaibigan na si Myla ay maaari siyang magsampa ng kaso sa pagpapawalang bisa sa kasal o legal na separasyon sa hukuman. Pangalawang tanong, ano naman ang naging paniniwala ni Myla tungkol sa mga babaeng tulad niya? Sagot, ang paniniwala ni Myla ay wala ng paraan para makipaghiwalay ito sa kanyang asawa dahil wala namang diborsyo sa Pilipinas. Ito rin ba ang inyong mga sagot? Magaling!
Para sa ikalawang bahagi ng mga katanungan, ang mga sagot ay magmumula na sa inyong mga sariling pananaw. Kuha mo? Kuha nyo? Uulitin ko. Para sa ikalawang bahagi ng mga katanungan, ang mga sagot ay magmumula na sa inyong sariling pananaw. Unang tanong, ano sa palagay nyo, bakit ang pamagat ng ating dula ay babae? Iba na ngayon. Pangalawa, anong pagkakaiba ang tinutukoy ng ating dula? Pangatlo, anong aral ang inyong natutunan mula sa ating dula? Pang-apat, anong karapatan mayroon ng babae ngayon kumpara sa karapatan nitong mga nakaraang panahon? Panglima, sa palagay ba ninyo, ang pagkakaroon ng mga karagdagang karapatan ay nakakatulong sa mga kababaihan? Pang-anim, paano makakatulong ang mga karapatang ito sa kanila? Pang-pito, kayo ba ay sang-ayon sa pagkakaroon nitong karapatan ng mga kababaihan? Maaari niyong kunan ng larawan gamit ng inyong cellphone ang inyong mga sagutang papel at isumite ito sa Facebook Messenger ng inyong mga ALS teacher. Sa mga walang access sa internet, maaaring ipasa ang inyong sa inyo ng inyong mga magulang o guardian sa inyong barangay hall o sa mga ALS Community Learning Centers sa itatakdang pagsusoli at pagkuha ng module. Muli, ang inyong mga magulang o guardian lamang ang maaaring magsoli sa barangay hall o sa mga ALS Community Learning Centers. Paalala naman sa mga magulang na magsusoli ng module ng inyong mga anak, inaasahan kayo ay susunod sa ating mga health protocols gaya ng pagsuot ng face mask at face shield, pagsasanitize ng mga kamay, at physical distancing. Malinaw sa ating dula, ang karapatan ng babae ukol sa usapin ay mga kaugnayan sa paghihiwalay. Ang babae ngayon ay lubos na binigyan ng pagkakataon na hilingin sa hukuman ang kaso ng paghihiwalay na nauukol sa pagwawalang bisa sa kasal o legal na separasyon. Malinaw din sa batas natin ngayon ang pagbibigay ng proteksyon sa mga babae. Lahat ng mga karapatang ibinibigay sa mga kababaihan ngayon ay naglalayong mapataas ang antas ng kanilang kalagayan sa lipunan. Lumipas na ang panahon na ang babae ay iiyak na lamang, magmumukmok sa sulok o pikit matang titiisin ng kanyang kalagayan sa kamay ng kanyang abusado at irresponsableng asawa. Manatiling tumutok sa ating programa dito sa RTV Tarlac Channel 26. I-like and follow ang ating FB page RTV Tarlac Channel 26 at matuto habang tayo ay nasa ating tahanan. Inuulit ko nga pala, sa pagpapasa ng ating mga worksheets o sagutang papel,
ay maaaring yung picturean at isend sa mga Facebook Messenger ng inyong mga ALS teacher. At sa mga wala pong internet o wala pong mga cellphone, maaring ang kanilang mga magulang o guardian ang magsooli nito sa mga malapit na barangay o ALS Community Learning Center. Paunawa, lagi pong mag-ingat, magsuot ng face mask at face shield at mag-sanitize ng ating mga kamay. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Ako si Joel B. Galisa, mobile teacher ng Moncada North District, ang inyong gurong tagapagbalita na nagsasabing ang pag-aaral sa alternative learning system ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Ngayong Sabado, sa Ascenso Pinoy. Hello, Flirtastic Bakers! I'm Pat Fernandez and you're watching Harina't Magnegosyo kasama ang San Miguel Mills. Just relax and watch dahil pwede kayong kumita around 411 pesos sa paggawa ng tuna melt whole wheat bun. Mga kababayan ko, konting taste lang po at
malalampasan rin natin ito. No? Sino ba namang magtutulungan kundi tayo lang po, kapwa nating mga Pilipino. The ideal food for dogs is one that provides the energy and all the nutrients they need like protein, fats, vitamins, and minerals. Ang bango ng scent niya, not toxic to my pets, to my family. So I'm very happy to be using Protectless Gold. Yan at iba pa sa kabuuan ng Asenso Pinoy. Ako si Francis Cardona. Ito ang Asenso Pinoy. Hello mga kabida kong Mars! Kamusta na kayo? Look good, feel great through grooming and clothing. Kung alam mong maganda yung itsura mo, then you will feel great. 'Di ba? Mas gaganda yung pakiramdam mo. Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Kumusta mga kababayang TARLAKHENYO? Kumusta mga mag-aaral ng Alternative Learning System? Ang inyong lingkod ay malugod na bumabati ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Aking inaasahan na sa patuloy niyong pakikinig, panunood, kayo ay naaaliw, natututo sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ginoong Arnolfo Buis Velasco, District ALS Coordinator ng Bayang Anao at Teacher Broadcaster ng Alternative Learning System sa hapong ito. Bago tayo magsimula, mangyaring gawin ang mga sumusunod. Una, suriin ang inyong mga headset o speaker kung ang mga ito ay nasa maayos na kondisyon upang maging marinig nyo ako ng malinaw. Pangalawa, lumugar sa tahimik, malayo sa anumang bagay na nakakasagabal sa inyong pag-aaral. Pangatlo, ihanda ang inyong mga kagamitan sa pag-aaral. Kung mayroon kayong mga katanungan o nais linawin sa ating aralin, ay bukas ang aking numero sa telepono na 0963-893-5770. Bago tayo magpatuloy, tiyakin na ang mga module ninyong hawak ay may pamagat na para sa bayan. Layunin ng ating aralin ngayon ay ang kahalagahan ng pagbabayad ng buwis. Sa pagsisimula ng ating episode, narito ang mga gabay na tanong tungkol sa ating aralin. Bakit kailangan nating magbayad ng buwis? Para saan ang mga buwis na binabayaran? Malalaman natin ang kasagutan habang nagpapatuloy tayo sa ating episode. Pero bago tayo dumako sa ating aralin, balikan muna natin ang mga mahalagang impormasyon na tinalakay sa nakalipas na episode na tinalakay ni Teacher
Broadcaster Joel Galisa. Ano ang titulo ng episode bilang 7? Tama! Iba na babae, iba na ngayon. Ano ang mensaheng hatid na napakinggan sa dula? Magaling! Ang mensaheng hatid sa dula ay tungkol sa karapatan ng mga kababaihan. Tinalakay din ang pantay na karapatan ng mga mamamayan, babae man o babae o lalaki. Lahat ng mga karapatan ng lalaki ay ganun din sa mga babae. Maging ito man ay sa sibil, politikal, economical o iba pa. Ngayon, bilang paghanda sa ating aralin, sagutin ninyo ang pagsasanay tungkol sa pagbabayad ng buwis gamit ang inyong sagutang papel. Ang panuto, ayusin ang mga ginulong litra o jumbled letters sa bawat bilang. At para sa unang bilang, ito ay isang organisasyon na may kakayahang gumawa at magpatupad ng batas sa nasasakupang teritoryo. Ang mga jumbled letters ay B, O, Y, E, R, N, O, G. Pangalawa, ito ay salapi na galing sa mamamayan upang ibayad sa pamahalaan bilang kontribusyon nito. Ang mga jumbled letters ay S, U, W, I, B. Pangatlo, ito ay direktang ibinabawas sa halaga sa sweldo ng isang empleyado sa gobyerno. Ang mga jumbled letters ay I, W, T, H, H, L, O, D, N, I, G, space, X, T, A. Pang-apat, ito ay bagay na dapat gawin o isakatuparan ng isang tao. Ang jumbled letters ay K, U, L, I, N, T, U, N, G. Panglima, ito ay buwis na binabayaran batay sa kita sa loob ng isang taon. Ang mga jumbled letters ay C, I, M, O, N, A, space, A, T, X. Paalala, mayroon lamang kayong 1 minuto upang sumagot at ang inyong oras sa pagsagot ay magsisimula na. At tayo'y mag-umpisa na sa pagsagot. At tayo nagbabalik upang suriin ang inyong mga sagot. Una, ang organisasyon na may kakayahang gumawa at magpatupad ng batas sa isang nasasakupang teritoryo ay tama, gobyerno.
ang sagot. Ikalawa, ang salapi na galing sa mamamayan upang ibayad sa pamahalaan bilang kontribusyon nito, magaling. Ang sagot ay buwis. Ikatlo, ang tawag sa direktang binabawas na halaga sa sweldo ng isang empleyado ng gobyerno. Mahusay. Ito ay withholding tax. Ikaapat, ito ang bagay na inaasahang magawa o may sa katuparan ng isang tao. Tumpa. Ito ay tungkulin. Ikalima, ito ay buwis na binabayaran batay sa kita sa loob ng isang taon. Mahusay, ito ay income tax. Ako'y nagagalak dahil nasagutan ninyo ng mahusay ang unang pagsasanay. Ngayon naman, siguraduhing tahimik ang inyong lugar at mapakinggang muli mabuti ang episode ng eksena sa unang dula na may pamagat na para sa bayan. Sige, samahan niyo akong pakinggan ang ating dula. Bakit tungkulin natin magbayad ng buwis? Ate Rose, ano na ba yung iyong withholding tax return? Oo, V, ibinigay na sa akin ni Joyce. Naku, malapit na naman ang bayaran ng income tax. Oo nga eh. Pero buti na lang ganito ang ginagawa sa atin ng gobyerno. Dahil empleyado tayo ng gobyerno, binabawas na lahat mula sa sweldo natin ang dapat nating bayarang buwis. Oo nga eh. Mabuti ka mo at ganyan. Naku, kung hindi ganyan siguro ang laking problema natin sa paghahanap ng perang ibabayad natin sa buwis. Ikaw ate, magkano ba ang nabawas sa'yo? Abay, malaki rin Kasi naman, mas malaki ang sweldo ko kumpara sa sweldo mo. Oo nga. Bukod dyan kasi, isa lang ang umaasa sa'yo. Hindi katulad ko na 3 ang aking anak na umaasa pa rin sa akin. Yan na nga ang malaki kong pinagpapasalamat pa. Sige, mauna na ako umuwi sa iyo, Vilma. Sige ate Rose, susunod na rin ako. Ating napakinggan ang naging usapan ng mga magkaopisinang sina Rose at Vilma. At ngayon, sagutin natin ang ilang katanungan sa dula gamit ang inyong sagutang papel. Una, ano ang naging laman ng usapan ni Rose at Vilma sa nagdaang eksena? Pangalawa, ipaliwanag ang ibig sabihin ng withholding tax return. Ikatlo, ano ang ipinagpapasalamat ng 2 babae sa sistema ng pagbabawas ng gobyerno mula sa kanilang sweldo? At ang oras ng inyong pagsagot ay magsisimula na. Paalala, pwedeng magkakaiba ang sagot, subalit maaari niyong gawing batayan sa pagwawasto ang mga sagot na aking babanggitin. Una,
Naging laman sa usapan ni Rose at Vilma ang tungkol sa withholding tax return. Pangalawa, naging laman sa usapan ni Rose at Vilma ang withholding tax sapagkat ito ang talaan o listahan kung magkano ang salaping ibabawas mula sa isang empleyado sa loob ng isang taon na pagbabayad ng buwis. Pangatlo, ipinagpapasalamat ni Rose at Vilma dahil direktang binabawas ng gobyerno ang lahat mula sa kanilang sweldo o sahod ang buwis na dapat bayaran. Sa pagpapatuloy ng eksena sa dula, pakinggan naman natin ang mga kaganapan sa ikalawang bahagi kung bakit mahalagang magbayad tayo ng buwis. Uy, Tony, napasyal ka. Halika, Ate. halika, tuloy. Salamat. May binili kasi ako dyan sa bayan. Kaya naisipan ko na rin dumaan dito sa inyo. Ganun ba? Oo. O sige, naku halika, tamang-tama ang dating mo. Nihahanda ko na nga ang hapunan eh. Ay, salamat. Gutom na nga ako eh. Panahon na naman ang pagbabayad ng buwis ngayon. Bert, ibinigay na ba ang inyong withholding tax? Hindi pa, kayo. Ibinigay na. Naku, ang laki-laki na naman ang buwis na nabawas sa akin. Pero wala naman tayong magagawa. Tungkulin natin ang magbayad ng buwis bilang mga Pilipino. Pero kung sa bagay, para sa atin din naman ang buwis na ating ibinabayad. Nakikita naman natin ang mga benepisyong ibinibigay ng gobyerno tulad ng paggawa ng mga kalsada at iba pang mga infrastructure projects. Mayroon pang libreng pag-aaral ng mga bata, mayroong libreng gamot at iba pa. Mabuti siguro mag-file na lang tayo ng joint income tax return, Vilma. O sige, ikaw ang bahala. Alam mo naman kung paano kwentahin ang income tax return, di ba? Oo naman. Ate ako, kailangan ko bang magbayad ng income tax? 5 yung anak ko eh. Hindi na, Tony. Hindi na nga, tama yung ate mo. Pero dahil ikaw ang padre di pamilya, maski may exception ka bilang padre di pamilya, ay may 4 na anak na kabilang sa exemption. Kailangan mo pa rin mag-file ng income tax return. Oo nga, Tony. Hindi ka na magbabayad ng tax kung ganoon. Bakit ba mahalaga magbayad pa tayo ng income tax? Mga Pilipino naman tayo. Ikaw naman, hindi ka na nga nagpa-file ng income tax, ano? Aba, Tony, papaano naman tatakbo ang gobyerno kung wala itong gagamiting pera para sa pagtupad sa mga tungkulin nito? Tungkulin nating mga Pilipino ang magbayad ng buwis at tungkulin naman ng gobyerno na ibalik muli sa atin sa pamamagitan ng mga serbisyo at iba pang kapakinabangan ang perang ibinayad natin. Bakit hindi mo ba ito alam? O, tingnan mo tong taong to. Hindi na nagbabayad ng tax hindi pa rin pala nagfa-file. Marami kasi siyang anak, Vilma. Tony, ang padre de pamilya ay may 25 pisong tax exemption at 8,000 naman bawat umaasang anak at 4 lamang ang anak na kasali sa exemption. Tanda mo yun. Ba't ganun? 5 ang anak ko eh. Talagang ganun, Tony. Hindi lahat ng anak ay kabilang sa exemption. Kung 10 pa lang ang anak mo at ang mga ito exempted lahat, ano pa ang para sa bayan? Ano pa ang magiging kontribusyon mo sa gobyerno? Ganun ba? Paano naman ang misis ko na hindi naman nagtatrabaho sa gobyerno o sa pribadong sektor? Alam nyo namang nagtitinda lang ng prutas sa palengke sila ni, di ba? Kailangan pa ba siyang magbayad ng buwis? Mas mabuti pa siguro mag-file na rin kayo ng joint income tax. Sa palagay nyo, yun ang mabuti? Yung bayaw kong nakapisan sa amin, binata pa yun pero may trabaho na siya. Magbabayad din ba siya ng buwis at magkano naman ibabayad niya?
Para sa mga wala pang asawa o sa mga balo o sa mga hiwalay sa asawa at wala pang umaasa sa kanila, sila'y mayroon namang 20,000 piso na exemption. 20,000 piso. Ate, paano ba ang pagkwenta ng income tax? Palibhasa kasi hindi ka nagbabayad ng tax kaya hindi mo alam eh. Si ate naman. Madali lang yun, Tony. Nasa BIR Form 1700 ang paraan kung papaano kwentahin ang income tax. Nandun din at nakasulat ang mga exemptions, pati na ang kaukulang halaga. Ganun ba? O sige, susundan ko na lang ang mga tagubilin na nakalagay sa form. Siya nga pala kuya, ate, kaya ako nagsadya dito sa inyo para imbitahan kayo sa birthday ng bunsong anak ko sa linggo. 1 taon na si Cheche. Hoy, Tony ha, tama na yan. Ang dami na ng anak mo ha. Abay, ipambabayad mo ng tax yan, ikaw rin. Oo nga, no? Sige, Tony. Pupunta Ngayon, kami. Total na may alamin wala naman natin kami gagawin sa ang linggo. mga mahalagang Ano ba yung impormasyong napakinggan sa mga naging kaganapang katatapos na eksena sa ikalawang episode. Samahan nyo ngayon ako upang sagutin ang mga mga katanungan hinggil sa dula gamit ang inyong mga sagutang papel. Ang panuto, punan ninyo ng angkop na hinihinging impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pagbabayad ng buwis sa bawat kolom. Sino-sino ang dapat na magbayad ng buwis? Para saan ang mga buwis na binabayad? Bakit mahalagang magbayad tayo ng buwis? Mayroon lamang tayong 1 minuto upang punan ng mga tanong sa bawat kolom. Gaya ng nasabi ko, maaring magkakaiba ang inyong mga sagot. Ikumpara ang inyong mga sagot sa aking mga babanggitin. Sino-sino ang mga dapat magbayad? Una, lahat ay maaaring lahat ng mga mamamayang batay sa kanilang kinikita. Pangalawa, non-resident citizens. Pangatlo, mga dayuhang naninirahan sa ating bansa. Pang-apat, korporasyon, kabilang dito ang domestic at mga dayuhan. At ang panglima, single, proprietor o partnership at korporasyon. Para saan ang ating ibinabayad na buwis? Ito ay ang pagbibigay ng gobyerno. Una, serbisyo sa mga mamamayan gaya ng libreng pag-aaral, gamot at iba pa. Pangalawa, mga benepisyong gaya ng paggawa ng kalsada at iba pang infrastrukturang project. Sorry po Bakit mahalagang magbayad ng buwis? Una, para tumakbo at magamit ang salapi sa pagpapatupad ng tungkulin nito. Tungkulin ng ating gobyerno inibalik muli sa tao sa pamamagitan ng serbisyo at iba pang pagkakagamitan ang salaping ibinayad natin. At dito nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat sa inyong lahat. Laging umantabay at makinig at matuto dito sa DCTC Aral TarlakHenyo at patuloy manood sa RTV Channel 26 para sa karagdagang impormasyon. Okay? Ako po'y nagpapasalamat sa aking mga supporters o kaibigan
Tayo ay dadako sa batiang portion. Binabati ko ng masayang pakikinig ang aming very workaholic at supportive at napakagandang supervisor ng Anao District, si Ma'am Ria B. Madamba. Ganon din sa aming mabait at maunawaing principal ng Dolores Onciaco Central Elementary School, Ma'am Rosemary J. Inalves. Happy listening din kay Ma'am Chris Alabaso, principal ng Bantog Elementary School. Binabati ko rin si Sir Romeo Damaso, principal ng San Francisco Elementary School, at kay Ma'am Bibet Policarpio ng San Jose Elementary School. Akin pang binabati ang aking mga kasamahan sa Alternative Learning System. Binabati ko ng masayang pakikinig at magandang hapon si Madam Helen Bossi, si Sir Bobby Kawagdan, Sir Paulino Dipano, Sir Francis Paduyos, at lalong-lalo na rin si Ma'am Lendel Ivy Capulong. At ganoon din sa aking mga kasamahan sa Alternative Learning System sa Anao District. Maraming salamat. At ito pong muli ang inyong lingkod, Arnold Pubis Velasco, District Arts Coordinator ng Anao District. Okay?